Ang problema na nagpapahirap sa buong mundo, na-research ko na, isang estudyante papasok pa lang ng high school. Kung may papalabas ito, siguradong magiging sikat sa buong mundo. Chulauhan, di ka nga makakain ng karne, paano ka pa makakapagtrabaho? Hoy, ako? AME. Malakas pa ko. Yohaha. Itohan, may magandang balita. Guro Lin, Itohan, nakapasa ang apo mo sa pinakamagandang high school sa lalawigan natin. Sa hinaharap, makakapasa pa yan sa mga top universities. Kaya pala ganun ka magtipid, Chulauhan. Papalaipon sa pag-aral ng apo. Tinanggal na ng school ang tuition at iba pang bayarin. Kailangan lang ng 3,000 piso para sa living expenses. Makakapasok na siya. 3,000? Ang laki naman. Pinakamababa na yan. Kakagaling lang sa operasyon ng nanay ni Xiaoyang. Si Dahe, nag-aalaga at nagtatrabaho ng sabay. Di rin makakaipon ng ganon kalaki. Ako siguro Chuyang. Huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Si Xiaoyang ang pag-asa namin. Kahit ibenta ko lahat, ibubuhos ko para sa tuition niya. Hoy, anong ginagawa nyo? Bakit nyo inaalis gamit namin? Para sa tuition mo, ibinenta ng lolo mo lahat to sa amin. Para sa pag-aaral ko, naubos lahat. Di na ako mag-aaral. Anong sinasabi mo? Lolo, mag-aaral ako sa bahay habang nag-aalaga sa'yo. Makakapasa pa rin ko sa college. Naku, bakit ka ganun? Kami na magulang mo. Di nakapag-aral, palaging pinagtatawanan. Ngayon, may pag-asa na. Natanggap ka sa top high school ng lalawigan. Umaasa kami na makapasa ka sa magandang university. Magtagumpay para maipagmalaki ka namin. Pero ang laki ng halaga, di natin kaya. Huwag mong isipin ang pera. Kahit mabalibuto ko, ibubuhos ko para sa tuition mo. Xiaoyang, ang edukasyon lang ang tanging paraan natin. Mag-aaral ako ng mabuti, magtatagumpay ako. Heto, kunin mo. Sige, mag-empeke ka. Bukas pupunta ka sa lungsod. Mag-aal sa lungsod? Tingnan nyo nga kung karapat-dapat kayo. Punong barangay, bakit ka nandito? Para makapag-aral sa probinsya, bukod sa allowance. Kailangan pang magbayad ng 2,000 para sa dorm. Ikaw, hayaan mo na lang ang apo mong magsaka dito. 2,000 pa ang babayaran. Chuyang, hindi mo nga mabayaran ang tuition. Wala kang karapatang magkolehiyo. Tanggapin mo na lang. Chuyang, Yelin, huwag mong tanggapin. Kapag mahirap ka pa, mas kailangan mong mag-aral. Ibigay mo na lang ang slot. Kayong mga tulad nyo, kahit sa probinsya, kahihiyan lang kayo sa Chujia Village. Punong barangay, sobra na. Igilan mo ang kakulitan. Kung hindi makakapunta ang anak ko sa probinsya, walang makakapunta. Ito ang sasabihin ko. Kung sino man ang magpapahiram sa kanya, kalaban ko na siya. Punong bangay, pakiusap. Si Xiaoyang lang ang pag-asa namin. Kung hindi siya makapag-aral, sayang ang buhay niya. Lolo, Xiaoyang, Chuyang, kunin mo ang pera. King Sui, paano ko ito matatanggap? Kunin mo na. Ipinaipon ko ito. Mag-aral kang mabuti. Umasenso ka sa hinaharap. King Chue, kailan siya nakapag-ipon ng ganito karami? Pera ba ito pa sa tuition niya? Ling Chue, kung tinutulungan mo ang taong ito, magdudusa ka rin balang aw. Ito ang burong gulay na ginawa ng lolo mo. Sa probinsya, alagaan mo ang sarili mo. Lolo, malayo ang probinsya. Baka hindi ako makauwi sa loob ng 3 taon. Pero huwag kang mag-alala, tatawag ako palagi. Huwag kang mag-alala sa bahay. Mag-aral ka lang ng mabuti. Hintayin kita ng lolo dito, ha? Aalis na ba? Kung hindi, ako na lang ang aalis. Sige, aalis na kami. Tsui, umalis na si Chuyang. Dapat ka na ring magpa-enroll sa eskwelahan. Tatay, ang perang ibinigay kay Chuyang kahapon. Yun ba ang tuition na para sa akin? Ano?
Paano ka naman? Sabi niya, magiging isang siyentipiko siya. Mas matalino siya sa akin. Kailangan kong suportahan siya. Ano ang ginagawa ninyo? Sino kayo? Bakit inyo ako dinadakip? King. Kinglong ang War God. Ano sa palagay mo? Kung mailathala ang research paper na ito, mabibigla ang buong mundo. Dahil ba sa research paper na yon? Mabuti. Ito pala ang batayang prinsipyo ng teknolohiyang controlled nuclear fission. Hanapin. Anumang halaga. Kailangang mahanap ang taong ito na si Chuya. Ang ganitong talento ay tiyak na pag-asa ng pagbangon ng ating dakilang Chia. Kung ganito kahalaga ang teknolohiyang ito sa bansa, bakit ako pa ang hinuhuli? Iniutos na ng punong komandante na ang pinakamahusay na laboratorio ng Chia ay ibibigay sa iyo para mag-eksperimento ng tahimik. Kapag nagtagumpay ang eksperimento, gagarantiya ang iyong kayamanan habang buhay. Hindi pwede, kailangan kong sumali sa college entrance exam. Ano? Mag-i-exam ka pa? Ito ang pag-asa ng buong pamilya ko. Madali lang yan. Sa araw ng exam, personal kitang ihahatid. Sa panahong ito, regular kaming magsusulat sa pamilya mo at magpapadala ng mga sertipiko ng iyong mga tagumpay sa paaralan. Pero ito ay isang kumpidensyal na proyekto. Sa panahong ito, hindi ka pwedeng makipag-ugnayan sa sinuman. Ang lahat na nagtatrabaho dito ay mga akademiko ng Academy of Sciences. Mula ngayon, ikaw ang boss dito. Sino ba ito? Ito bang bata ang magiging boss? Kaapat dapat ba siya? Talaga namang. Sa loob ng 3 taon, nagtago si Chuyang ng kanyang pagkakakilanlan at aktibong nagsaliksik sa larangan ng controlled nuclear fusion. Nakamit niya ang malaking pagsulong na nakapag-produce na malinis at episente. Halos walang polusyon na enerhiya na naging mahalagang ambag sa pag-unlad ng Chia. Chief Engineer Chu, ilang dekada na namin pinag-aralan ang teknolohiyang controlled nuclear fusion nang walang pagsulong. Ikaw, 3 taon lang nagtagumpay ka. Noong unang dumating si Chief Engineer Chu, dahil sa kanyang kabataan, may paghamak kami sa kanya. Hindi namin inaasahan na ang kanyang talino at kakayahan ay higit na mataas kaysa sa amin na mga henyo. Ito ay resulta ng ating sama-samang pagsisikap. Buti na lang na natapos ng maaga, kung hindi, mahuhuli ako sa exam. Naku, nakalimutan ko ang problema sa biyahe. Tayo ngayon ay nasa Antarctica. Mahuhuli ka sa iyong college entrance exam. Ano? Sa loob ng 3 taon, sa tuwing may oras ka, ginagawa mo ang luwad na estatwang ito. Mukhang ang babaeng ito, na si Ling Kingsue, ay napakahalaga sa iyo. Si Kinsu ang pinakamabait sa akin sa buong mundo. Bukod sa aking mga magulang at lolo. Upang hindi makaabala sa iyong pananaliksik, hindi ko sinabi sa iyo. Sa loob ng 3 taon, ang babaeng ito ay regular na nagpapadala ng pera sa pamilya mo. Sabi niya, para sa iyong pag-aaral. Kinsu. Saan siya kumuha ng ganoong karaming pera? Ang bagay na ito, ikaw na ang magtanong sa kanya mamaya. Kapag nayanunsyo na ang iyong mga natuklasan sa pananaliksik, makakasama mo siyang umangat sa buhay. Hanga ako sa paningin ng babaeng ito. Siya ang magiging pinakamahusay na angel investor ng siglo. Kinsu. Hindi na kita pahihirapan pa kailanman. Naabutan mo lang ang huling araw ng pagsusulit. Paano na ito? Sa mga nagawa mo, kahit magpaulit ka pa ng college entrance exam, walang problema. Mas gusto ko pa rin maging ordinaryong tao kapag kasama ang pamilya. Hintayin kita dito. May trabaho pa sa Research Institute. Sa araw ng resulta, magpapadala ako na maghahatid sa iyo pauwi. Elenan. Chief Engineer Chu, uwi na ako para maghanda sa seremonya ng pagbibigay ng parangal. Bago ito, dapat mahigpit ang pagiging lihim. Walang dapat makaalam. Pa. Anak, nandito. Pa. Ma. Lolo. Ang braso mo. Tumangkad ka na. Mabuti naman at nakauwi ka. Ayos lang ako, anak. Chuyang, sa wakas nakauwi ka na. Kinsu. Naghirap ka ng 3 taon. Ako ba ito?
Helenan, sa loob ng 3 taon, hindi kita nakalimutan. Ako rin. Mabuting bata si King Chue. Sa 3 taon, madalas siyang magpadala ng pera sa atin. At pinabayaan niya pa ang pag-aral niya para sa'yo. Chuyang, huwag mo siyang pababayaan. King Sue, bakit ka ganoon kabait? Chuyang, huwag kang magsisi. Mahilig ako sa pagsasayaw. Kaya tumigil na lang ako sa pag-aaral at nagtrabaho sa dance troupe sa bayan. Basta't umasenso ka sa buhay. Masaya na ako. Paumanhin. Hindi ko alam na ganito kalaki ang sakripisyo mo para sa akin. Chuyang, 3 taon kang naghirap sa pag-aaral. Tiyak na magiging top 1 ka sa college entrance exam. Top 1? Sa tingin ko, last 1 yan. Chulong, ano nang sinasabi mo? 30% lang ang nakuha niya. Hindi ba yan last 1? Nag-high school si Chuyang sa lungsod. Paano naging 30% lang? Matagal nang matiyaga si Chuyang. Imposibleng maging last 1. Chuyang, dilatan mo ang mata mo at tingnan mong mabuti. Nakakuha ako ng 606 na puntos. Top-notcher ako sa buong lalawigan. Samantalang itong tao, 300 puntos lang ang nakuha, huli sa ranking. Ling Pingchu, 3 taon kitang hinabol, hindi mo man lang ako pinapansin. Ngayon, hindi mo na ako maabot. Eto na, lumabas na ang resulta. 300 puntos lang ang nakuha nitong tao. Nasisiyahan ka na ba, Chuyang? 300 puntos lang? Hindi ka ba nahihiya sa lolo mo? Ang pamilya ni Chulaohan. Lahat ng pag-asa ay inilagay sa iyo. Tapos huli ka pa. May mukha ka pang umuwi? Impossible. Taon-taon sa eskwelahan. Ipinapadala sa bahay ang mga sertipiko ni Xiaoyang. Paano siya makakakuha ng 300 puntos lang? Peke lang lahat yan ng apo mo. Ikaw lang ang matandang maniniwala diyan. Laging perfect score ang anak ko sa bawat eksamen. Iyak nagkamali sila. Tiyak nagkamali lang ito. Noong high school pa lang si Chuyang. Natapos na niya ang lahat ng aralin sa kolehiyo ng mag-isa. Paano siya makakakuha ng 300 puntos lang? Seg. Papahiya ko kayo ngayon, hintayin nyo. Sa totoo lang ako. Chuyang, naniniwala ako sa iyo. Tiyak mali ang pagkakopya nila ng grado. Hoy mga kababayan, kakatawag ko lang sa guro sa probinsya. Wala talagang mali sa grado ni Chuyang. Totoong 300 puntos lang. Chuyang, anong palusot mo ngayon? Tama. 300 puntos lang talaga ang nakuha ko sa college entrance exam. Xiaoyang, anong sinasabi mo? Ang talino ng apo ko. Paano 300 puntos lang? Chanmi. Xiaoyang. Nanay, huling araw lang ako sumali sa exam. Kahit 300 puntos lang ang nakuha ko. Perfect score ako sa English at Math nung huling araw. Hala. Huwag kang magsalita ng ganyan, tumingin ka nga sa salamin. Ikaw pa ang magkaka-perfect score. At absent ka pa? Kahit sa exam nahuhuli ka, sino ang maniniwala na perfect score ka? Chuyang, tinanong ko na lahat. 3 taon kang hindi pumasok sa eskwelahan. Dahil sa high school na yon, walang nakakakilala sa iyo. Chulong, huwag kang magbintang ng walang basehan. King Chue, sabi ko sa iyo, ang tanga-tanga mo talaga. Nandiyan na ang katotohanan, hindi ka pa rin naniniwala. Chuyang, sabihin mo sa akin, hindi totoo ang lahat ng sinasabi nila. Tama ba? Sila. Nagkamali lang lahat ito, tama ba? 3 taon akong hindi pumasok sa eskwelahan dahil may ginawa akong bagay. Isang napakahalagang bagay. Binyo ni Chief Engineer Chu ang teknolohiya ng kontroladong nuclear fusion para sa bansa. Kaya nasayang ang kanyang college entrance exam. Kailangan ko ngayon na lahat ng mga universidad ay magpadala agad ng admission notice kay Chief Engineer Chu. Ano pa ang kailangan ng admission notice? Basta kumayag lang si Chief Engineer Chu na pumunta sa aming Kyoto University. Maging guro man o professor. Ito ay isang karangalan para sa aming universidad. Nga, kung pumayag si Chief Engineer Chu na pumunta sa aming Zendan, magre-resign agad ako. At gawin siyang presidente ng universidad. Talagang hindi ka nag-aral? Hindi, ang apo ko ay palaging mabait. Hindi niya gagawin ang ganoong bagay. Walang utang na loob. Sa loob ng 3 taon na hindi ka nag-aral. Saan ka pumunta? Chuyang. Ang anak kong babae, dahil sa iyo, ay nag-drop out ng pag-aaral. Nagtatrabaho pa kumita at magpaaral sa iyo. Ngunit ikaw ay hindi nag-aaral. Karapat-dapat ka ba kay King Chue? At sa iyong mga aklat? Chuyang. Sabihin mo sa akin, lahat ng ito ay hindi totoo. Ang sinasabi nila ay hindi totoo, tama ba? King Sue, pakinggan mo ang aking paliwanag. Ang ilan sa sinasabi nila ay totoo. Ngunit ang tunay na dahilan, hindi ko talaga masasabi ngayon. Hindi masabi o nahihiya kang sabihin? Narinig ko sa kaibigan ko sa lungsod. Si Chuyang, araw-araw pumupunta sa internet cave. Nahuhumaling sa laro at nagwawaldas sa labas. Ang perang pinaghirapan ni King Chue ay ginugol lang ng taong ito sa kasyahan. Chuyang, ano ang pangarap mo paglaki mo? Gusto kong maging pinakadakilang siyentipiko upang mapakinabangan ang buong sangkatauhan. Ang galing mo. Ang gagawin ko ay palaging maging iyong kasama, suportahan ang iyong pangarap.
Nagpapanggap na malinis. Sa murang edad ay pumunta rito para sumayaw. Marami akong pera. Chuyang, basta't makakalikom ng sapat na pera para sa iyong pag-aaral. Kahit na maraming pangunawa at pagdududa ang aking maranasan, masaya akong gawin ito. Chuyang, naaalala mo pa ba ang iyong pangarap? Kingsue, maniwala ka sa akin, hindi ganoon ang nangyari. Hindi ko kailangan ng paliwanag mo. Huling tanong ko sa iyo, saan ka talaga pumunta sa loob ng 3 taon? Hindi ko talaga masabi. Sa totoo lang, hindi ko talaga gusto ang pagsasayaw. Gusto kong mag-aral. Ngunit alam kong mas magaling ang iyong talento kaysa sa akin. Kaya mong umasenso, kaya para sa'yo. Iniwan ko ang pag-aaral ko. Nagtatrabaho ako para sa matrikula mo, lahat para sa'yo. Wala akong pakialam sa sasabihin ng iba, gusto ko lang matapos mo. Ang pangarap mo. Pero ikaw, ginagasta mo ang pawis ko sa kalokohan. Nagpakabaya ka. Chuyang, hindi ka ba nahihiya sa akin? Kingsue, hindi ako nagloloko. At lalong hindi ako nagpapakabaya. Anong ginawa mo sa 3 taon? Huwag mong sabihin. Nagliligtas ka ng mundo sa 3 taon. Chuyang, hanggang ngayon, ayaw mo pa rin sabihin, di ba? Pasensya na. Mula ngayon. Tapos na tayo. Kingsue, huwag kang sa totoo lang sa taon. Dumating na ang acceptance letter ng Provincial University. Ikaw si Chulong? Heto, kunin mo. Ang ganda ng itsura mo. Kaya pala top-notcher ka sa lalawigan. Ako si Chulong. Ako to. Siya? Siya yung laging lumalabas. Tamad mag-aral. 300 lang ang score sa college entrance exam. Paano siya makakapasa sa Provincial University? Estudyante, hindi lang tamad. Masama ka pang ugali. Hawakan mo man tong acceptance letter. Kadustaan, yon sa Provincial University. Esensya na, top-notcher Chu. Nagkamali ako kanina. Paumanhin. Ito po ang acceptance letter nyo. Salamat po. Walang anuman. Chuyang, halika. Dilatan mo ang mga mata mo. Tingnan mong mabuti. Ito ang pinakamalapit mong makita. Kung hindi dahil sa akin, baka habang buhay. Di mo makita ang acceptance letter ng Provincial University. Provincial University. Kahit mga profesor nila, di karapat-dapat maging estudyante ko. Anak, hanggang ngayon nagyayabang ka pa. Gusto mo ba akong patayin? Tigilan mo na. Xiaoyang, magsumikap tayo ng 1 taon. Papasa tayo sa susunod. Kung mag-aaral ulit ng 1 taon, baka 300 na lang ang makuha. Ang ganyang tao, sa vocational school lang ang bagsak. Chuyang, mas mabuti pang. Sumama ka na lang sa lolo mo sa mina. Pero kung magpapakabait ka sa akin, siguradong di ka magugutom. Panaginip. Pero nakalimutan ko. Ang tuition fee sa Nansiang ay 200,000 din. Ang pamilya ninyong ito ay mga mahira. Kahit lahat kayo ay magbenta ng dugo, baka hindi pa rin kayo makakalikom ng ganyang halaga. Xiaoyang, ang pag-aral sa vocational school ay pag-aral din ang lolo ko sa minahan. Ang kompensasyon para sa brasong nabali niya ang pantustos sa pag-aral mo. Lolo. Kapitan, kailan ko makukuha ang kompensasyon ko? Gusto mo pa ng kompensasyon? Sarili mong binasag ang braso mo, tapos gusto mo akong lokohin. Kaya pala tumakas sa eskwelahan ang apo mo. 3 taon na hindi umuwi. Mukhang namanan nyo ang pagiging sinungaling. Matuwid at prinsipyo si Chulauhan. Hindi niya magagawa ang ganyang bagay. Totoo, narinig ko rin. May problema na sa minahan. Ang kapitan, ang pumilit kay Chulauhan na magmina. Tumigil kayong lahat. Sasabihin ko sa iyo, kung ilalantad ko lang ang balitang si Chuyang, 3 taon nang hindi pumapasok sa eskwelahan. Kaagad siyang matatanggal. Pagdating ng panahong iyon, wala na siyang mapapasukang vocational school. Matanda, pag-isipan mong mabuti. Ano ba ang gusto mo? Ang kompensasyon? O ang kinabukasan ng apo mo? Huwag mo lang ilalantad ang apo ko. Hindi ko na kailangan ang kompensasyon. Mabuti. Lumuhod ka at sumumpa na ang brasong ito. Ay ikaw mismo ang bumalik. Pababayaan ko si Chuyang ngayon. Bibilang ako ng 3. Kung hindi ka luluhod, tatawagan ko na ang eskwelahan. 3. 2. Lululuhod ako. Lolo, huwag kang luluhod. Walang makakatanggal sa akin sa eskwelahan. Kung gusto ko, makakapasok ako sa kahit anong universidad. Hanggang ngayon, nagmamagaling ka pa rin. Maniwala ka ba, isang tawag lang, ang pinakamagaling na universidad sa bansa.
ay magpapadala agad ng acceptance letter sa akin. Sex. Libre lang naman ang magyabang. Magyabang ka hanggang gusto mo. Ano? Huwag mong sabihin hindi natutugma ang tawag mo? Ngayon, kailangan nating kunin ang henyong si Chuyang pa sa aming Fudan University. Ayon sa balibalita, walang katulad si Chuyang at sisikat siya. Kukunin siya ng aming Kyoto University. Determinado ang aming Peking University na makuha siya. Walang makakakuha sa kanya sa akin. Hanggang ngayon, nakikipag-ugnayan ka pa rin sa mga kaibigan mong iyan. At nagtutulungan kayo para gawin ang palabas na ito. Hanggang kailan mo balak magpangga? Guru Lin, hindi ka rin naniniwala sa akin. Niloko mo si King Tsue at nasaktan mo ang kanyang puso. Ngayon mo pa ako niloloko? Akala ko dati, ikaw ang pinaka-proud kong estudyante. Sa buong pagtuturo ko, hindi ko inasahan na ang ginagawa mo ngayon ang pinakamalaking kahihiyan sa buhay ko bilang guro. Guru Lin, pakinggan mo muna ako nitong 3 taong ito. Guro Lin, narinig ko si King Tsue. Dahil sa lalaking ito, naghirap ng husto sa labas. Samantalang itong lalaki, naglulustay sa labas. Ginagamit ang pinaghirapang kita ni King Tsue para sa kasiyahan. Guro Lin, makikinig ka pa ba sa kanyang mga dahilan? Huwag ka nang magsalita. Para bang bulag kami ni King Tsue na nag-alaga ng isang masamang tao. Para bang nag-alaga ako ng aso. Wala akong estudyanteng katulad mo. Tapos na ang lahat sa atin. Guro Lin, pinahinto mo si King Tsue sa pag-aral. Pero ito ang naging resulta. Isang lalaking ganito. Ikaw pa mismo, nakakaawa ka. Siya ang nagtaksil kay King Tsue. Siya ang walang utang na loob. Lolo. Ikaw, pagod na pagod sa mina. Samantalang ang apo mo, naglulustay sa labas. Ano ba ang pakinabang mo? Hindi yan totoo. Si Xiaoyang, lumaki sa akin, mabait na bata siya palagi. Hindi niya gagawin yan. Matigas ang ulo. Tsudahe, para lang sa batang ito. Hindi mo man lang inalagaan ang may sakit mong asawa, at ang resulta? Ito ang naging resulta, isang batang ganito. Lolo, nanay, tatay, mga kababayan, hindi ako naglulustay. At lalong hindi ako magpapakababa. Maniwala kayo sa akin. Nagsisinungaling ka pa. Tanging 300 puntos lang ang nakuha mo sa college entrance exam. Iyan ang katotohanan. Ang sampal na ito, pa sa paglulustay mo, at sa pagwawalang bahala sa pagsisikap ng lolo mo. Ang sampal na ito, para sa kawalan mo ng pag-unlad, at sa pagtaksil sa pamilya ni King Tsue. Para lang makapag-aral ka, handang iwan ng nanay mo ang pagpapagamot niya. Araw-araw akong nagpapakahirap, para lang hindi ka maghirap. Dapat ka ba sa amin? Ang sampal na ito ay para sa akin, sa pagkukulang ko bilang magulang, na napasama ka. Diyos ko! Wala na bang pag-asa ang pamilya Chu? Tatay, huwag ka ng ganyan. Lahat ng pagkakamali, kasalanan ko. Guro Lin, makikita mo. Ako ang dapat na pinakamahusay na estudyante sa 22 taon mong pagtuturo. Lolo, ang buhay mo'y pagmimina lang, siguro di mo pa nakikita. Ang admission letter ng kolehiyo. Gusto mong hawakan? Ikaw. Ingnan mo kayo, paano kayo nakapagpalaki ng ganong? Walang kwentang anak? Di ba kayo nahihiya? Chuyang, dilatan mo ang mga mata mong yan at tingnang mabuti. Ang admission letter ng Provincial University. Ito ang agwat natin. Ako'y tinanggap ng Provincial Key School, habang ikaw. Sa vocational school ka lang makakapasang mahira. Tayo'y parang langit at lupa. Magkaiba talaga. Isang admission letter lang ng Provincial University. Sapat na para maging mapamataas ka. Pero alam mo ba, kahit ang kanilang president, estudyante ko lang noon. Nagmamayabang ka pa. Ikaw ay kahihiyan ng Chu Family Village. Dapat tanggalin sa family tree at laitin ng lahat. Kahit ano pa ang sabihin ninyo, si Chuyang ay apo ko. Sinuman ang mananakit sa kanya, ay kalaban nitong matandang butot balat. Na ito. Umalis ka diyan, matanda. Chulong, anong karapatan mo para manghamak? Dahil ang anak ko'y top scorer ng buong county, nagbigay dangal sa Chu Family Village. May sariling pahina sa family tree. Ikaw, anong meron ka? Ikaw, anong meron ka? Chuyang, may mukha ka pang magtanong ng karapatan ko. Ito ang karapatan ko. Ang admission letter sa kamay ko. Kung noong sinauna, ako'y pang Diyos ng literatura na bumaba. Kung sakaling mapalo kayo ng tulad ko, dapat kayong magpasalamat. Mag-aaral na si Chuyang dahil sa kahusayan, ay tinanggap ng aming Zendan University. Mag-aaral na si Chuyang dahil sa pagbibigay dangal sa bansa, ay tinanggap ng aming Kyoto University. Ako ang director ng County Education Department. Sino po si Chuyang sa ating nayon? Dumating na ang kanyang admission letter. Ako si Chuyang. Talagang kahanga-hanga ang itsura. Ang aming mag-aral sa county na si Chuyang.
Dahil sa kahusayan, ay tinanggap ng Tsinghua, Peking, Zhendan, Kyoto. 4 na prestihiyosong unibersidad ng sabay-sabay. Ito ang kauna-unahang pangyayari sa ating county. Tunay na walang katulad sa bansa. Ang Tsinghua, Peking, Zhendan, Kyoto ay ang pinakamataas na 4 na unibersidad sa ating dakilang China. Sabay-sabay pa silang tumanggap kay Chuyang. Gaano katalino kaya si Chuyang? Sa 4 na prestihiyosong unibersidad na ito, kahit alin ang mapasukan ay magbibigay karangalan sa angkan. Kung ikukumpara kay Chuyang, ang Provincial University ni Chulong ay di dapat mag-supply ng sapatos niya. Sa susunod, kapag binanggit ang aming Chu Family Village, igagalang na tayo. Iminumungkahi kong sa Family Tree, magbukas ng hiwalay na pahina para kay Chuyang. Alam ko na ang aming si Xiaoyang ay hindi yung batang nalulong sa laro na sinasabi nyo. Xiaoyang, hindi ba 300 lang score mo? At 3 universidad ang sabay-sabay na tumanggap sa'yo. Pa, sinabi ko, kahit anong universidad gusto ko, makakapasok ako. Mabuti, talagang may kinabukasan ang anak ko. Director Lee, ako si Chu Tsuemin, barangay captain ng Chu Family Village. Kapitan, ang barangay natin. Talagang may pambihirang talentong lumabas. Sa hinaharap, ang barangay natin ang magiging huwaran ng buong lalawigan, Director Lee. Ang anak Kay ang top-notcher ng buong lalawigan sa college entrance exam. Si Chuyang, 3 taong lumiban sa klase. 300 lang ang score sa exam. Ano? 300? Pero sa acceptance letter, nakasulat talaga si Chuyang. Haha, mali-mali lang siguro yan. Nalito lang, si Chulong dapat, hindi si Chuyang. Ang anak ko ang top-notcher ng lalawigan, kung tatanggapin man. Siyempre, ang pinakamataas na top-notcher ang unahin, di ba? Mga kasama, esensya na, tungkol sa acceptance letter. Kailangan naming bumalik at i-verify muna. Ano pang i-verify dyan? Si Chuyang, 300 lang talaga score niya. Anong mukha ang ihaharap niya para matanggat sa prestihiyosong paaralan? Ay check nyo ang score ni Chuyang. Director Lee, tama, 300 lang ang score ni Chuyang sa college entrance exam. Sa kabilang banda, si Chulong ng Chu Family Village, 600 at 6 ang score. Siya ang top-notcher ng lalawigan. Director Lee, ibig sabihin, ang 3 acceptance letter na to ay para sa anak ko. Xiaolong, kunin mo na. Dan Zhen. Ito ang top-notcher ng aming lalawigan, at ang taong hinahanap nyo. Director Lee, mas mabuti pa rin bumalik kamit i-verify. Alis na tayo. Huwag kang mag-alala, ikaw ang top-notcher ng lalawigan. Pagkatapos nilang mag-verify, magpapasundo pa yan ng banda. Ihahatid sa iyo ang acceptance letter. Xiaoyang, bakit sila umalis? Ang apo mong yan, walang kwenta. Mag-aral ka na lang sa vocational school. Malaking bagay na yon para sa iyo. Mabuti. Sa tulong nitong Controllable Nuclear Fusion Technology, ang ating bansa ay magiging pinakamakapangyarihan sa buong mundo. Si Chuyang, bilang chief engineer ng proyektong ito, malaking tulong talaga yan. Hindi kailanman pinababayaan ng bansa ang sinumang naglingkod ng tapat. Gagawaran ko si Chuyang ng pinakamataas na karangalan sa dakilang Chia. Medalyang bituin ng agham at teknolohiya, ikaw mismo ang maghahatid. Seryosohin mo ito, huwag mong hahayaang mapahiya ang bayani. Ako na ang pupunta ngayon. Ano? Ang liwanag ng teknolohiya sa ating lalawigan, Chuyang. Noon, inagaw mo ang pwesto ko. Ngayon, gusto mo pang magpanggap na ako para kunin ang notifikasyon. Hindi mahalaga ang grado kahit na 0 ako sa college entrance exam. Makukuha pa rin ako sa mga prestihiyosong universidad. Kaya bangan, Ginoong Lee, para sa taong ganito, mariging kong iminumungkahi sa kagawaran ng edukasyon na permanenteng itapon siya. Pa, hindi mapahiya ang ating bayan. Xiaoyang, kunti na lang ang sabihin mo. Kapag na permanenteng itinapon, hindi ka na makakapag-aral. Gusto mong mag-aral? Lumuhod ka at makaawa sa akin. Luluhod ako sa'yo. Panaginip. Xiaoyang, bakit ka ganyan? Kung hindi ka mag-aaral, magiging katulad mo ako at ng tatay mo. Walang patutunguhan magpakailanman. Pakiusap, punong barangay, pakiusap, bigyan mo pa ng isang pagkakataon si Xiaoyang. Sinabi ng anak ko, dapat siyang lumuhod at humingi ng tawad. Ayaw pa niyang lumuhod, walang silbi ang pagmamakaawa sa akin. Chuyang, 3 taon kang lumiban sa klase. Malinaw na masama ang ugali mo. Nagpasya na ako, pag-uwi. Permanenteng iba-blacklist ang record mo. Bilang pinuno ng kagawaran ng edukasyon dahil lang sa sinabi niya. Pupuksain mo ang kinabukasan ng isang mag-aaral. Masyado kang padalos-dalos, di ba? Ikaw, tumahimik ka. Kasalanan ko, wala akong silbi. Palaging nasa ibang lugar para magtrabaho. Hindi ayos ang pag-asa, kaya siya napunta sa maling landas. Pakiusap, patawarin niyo si Xiaoyang. Tatay, huwag kang luluhod. Ano ang ginagawa niyo? Bitawan niyo ako. Tatay, nitong 3 taon, nag-research ako para sa bansa. Hindi lang matanggap sa universidad, kahit ng mga akademiko sa Academy of Sciences. Mga tauhan ko lang yan. Kapag nalantad na ang identidad ko,
Sila ang dapat lumuhod. Mula pagkabata, mas mataas ang grado ng anak ko kaysa sayo. Kahit na para sa pagsasaliksik ng bansa, dapat ang mauna. Anak ko, kailan pa naging ikaw ang lalaking ito? Tsudahe, walang pera para sa sakit ng asawa mo. Walang oras para sa anak mo. Sa tingin mo, para sa lalaking walang silbi na katulad mo. Dapat bang mawalan ng lahi? Wala akong silbi, ako ay maliit na kaibig-ibig. Pakiusap, patawarin mo si Xiaoyang. Atay. Kung hindi dahil sa inyo, naago ninyo ang pagkakataon ko sa lungsod. Mas maganda sana ang nakuha kong marka. Tatay, sabihin mo, may kasalanan ka ba? Lumuhod. Luluhod ako. Lolo, Kasalanan ko, hindi ko naituro ng maayos si Xiaoyang. Patawarin ninyo siya ngayon. Chulong, papatayin kita. Tatay, Mga tanga, nakatapak na ako ngayon sa ulo ng tatay mo. Anong magagawa mo? ikaw. At ikaw, gusto kong makita mismo ni Chuyang na ang mga magulang at matatanda niya ay mas mababa pa sa hayop sa haab ko. Huwag kang maglakas loob, Chulong. Pagpuputol-putulin kita. Ol, nagsasalita ka pa? Mga tauhan, ilabas ang batas ng mga ninuno. Mga ninuno ng Angkang Chu, narito kami sa inyong harapan. Ang tagapagmana ng Angkang Chu, si Chuyang, ay naging tamad at walang hangarin. Pinatalsik sa paalan, ikinahiya ang mga ninuno, puso at mapanlin lang. Naghanap ng peking prinsipal, nilapastangan ang mandirigma, dinamay ang angkan. Kaya hinihiling namin ang batas ng mga ninuno. Parusahan ang walang utang na loob na tagapagmana. At itatakwil si Chuyang sa talaan ng angkan. Hindi na muling babangon. Patayin siya. Patayin siya. Patayin siya. Bata pa si Xiaoyang. Kasalanan ko, hindi ko siya naituro ng maayos. Kung papaluin, ako na lang ang paluin. Lolo, Kapitan, ako ang may kasalanan. Hindi ko nagampanan ang aking tungkulin bilang ama. Kung papaluin, ako na lang ang paluin. Ako ang may kasalanan. Ako ang pabigat kay Dehe. Ako ang humadlang kay Xiaoyang. Ako ang salarin sa pamilya. Kung papaluin, ako ang paluin. Mga tangang pamilya, ngayong araw na ito, wala sa inyo ang makakatakas. Hindi lang tatanggap ng batas ng angkan, pati alisin sa talaan ng angkan. Chulauhan, bilang paggalang sa batas ng mga ninuno. Ikaw, bilang matanda, ay hindi marunong rumespeto. Pinabayaan ang masamang anak, dapat mong tanggapin ang latigo ng mga ninuno. Aminin mo ba ang kasalanan? Tatay, nandito si Jilly, ang head ng departamento. Kung ayaw mong ma-expel ang apo mo sa paaralan, dapat kang maging matino. Aminin ko ang kasalanan. Lolo, Mabuti. Mabuti at umamin ka. Tatay, hayaan mo akong gawin. Galit na ako sa pamilyang tanga na ito. Matagal ko nang ayaw sa kanila. Sige. Magaling ang anak ko. Magiging matagumpay siya. Ang posisyon bilang pinuno ng Angkang Chu, sa iyo mapupunta balang araw. Ang batas ngayong araw na ito, ikaw ang magpapatupad. Sige, tatay. huwag niyong paluin ang lolo ko. Lolo, Atay. Lolo, atay, talagang walang kwenta. Isang latigo pa lang, nagkunwaring himatayin na. Tsudehe, ikaw na. Inaamin mo ba ang kasalanan mo? Kasalanan ko lahat. Matagal akong nagtatrabaho sa labas. Kaya hindi ko naalagaan ng maayos ang anak ko. Ako. Inaamin ko. Hindi. Utangina mo, Chonmi. Gaano pa kalayo ang Barangay Chu? Panginoong Wargod. Isang oras na lang po. Makakarating na tayo sa Barangay Chu. Masyadong mabagal. Kailangang makaating tayo sa loob ng kalahating oras. Opo. Liu Chunmi, kung hindi dahil sa pagpapanganak mo kay Chuyang noon, hindi ako magkakaroon ng kalaban sa posisyon. Ikaw ang punot dulo ng lahat. Wag niyo siyang saktan. Masakitin siya. Kung gusto niyo. Ako na lang ang paluin. Ang kite-kite ng pamilyang to, nagpapanggap pang maganda ang samahan. Sabi ko na, walang makakatakas ngayon. tatay. Lolo, Ako ang punong barangay ng Barangay Li. Sino po kayo? Tatay, alam ko na. Si Chuyang na, tong walang kwenta to. 3 taon na nagluloko sa labas. Di natin alam kung sino malaking tao ang kinalaban niya. Ang mga taong to, siguradong hulihin si Chuyang. Hayop talaga si Chuyang. Nakatanggap ng pera, di naman nag-aral. Nanggulo pa. Tingnan mo to. Malaking tao talaga ang nakalaban ni Chuyang. Baka tayo madamay pa. Palayasin niyo sila sa barangay. Palayasin. Lumabas kayo. Lumabas kayo. Lumabas kayo. tatay, maniwala ka sa akin. Kapag nalaman nila kung sino ako, hahabol-habulin tayo para bumalik. Tara na tayo. Tigil. Darating na si Wargot Kinglong. Walang dapat umalis. Dumating na si Kinglong. Ano? Siya pala ang nakalaban ni Wargot Kinglong? Wala na tayo. Si Wargot Kinglong, ang haligi ng ating bansa. Ang salita niya, batas yan. Chuyang, gusto mo ba tayong mapahama?
Director Lee, pagdating ni Panginoong Kinglong, kailangan mo kaming ipagtanggol. Si Chuyang, wala kaming kinalaman sa kanya. Huwag kayong mag-alala. Palaging patas si War God Kinglong. Hindi siya nagbibintang sa maling tao. Ang kasalanan ng salbaheng to, hindi dapat idamay ang iba. Director Lee, unang beses pa lang tayong magkita. Bago to, di mo naman ako kilala. Pero pinakinggan mo ang sinabi nitong tao, binabaliktad ang katotohanan at sinuportahan mo siya. Ang taong katulad mo, karapat-dapat bang maglingkod sa bayan? Gago, si Director Lee, pwede mo bang pagdudahan? Chulong. Nakakuha ka ng 600 puntos sa college entrance exam. Sa buong county, ikaw talaga ang top score. Pero kung titignan sa buong probinsya o sa buong bansa, ano ang halaga ng puntos mong iyan? Mas maganda pa rin yon kaysa sa 300 puntos mo. Hayaan mo siyang magpatuloy. 3 prestihosong universidad ang sabay-sabay na dumating. Siguradong special admission yan. Director Lee, hindi mo naman siguro di naintindihan yon, di ba? Hanggang ngayon, iniisip mo pa rin ba na si Chulong ang gusto nilang tanggapin? Director Lee, huwag kang makinig sa kalokohan ng taong ito. Chuyang, hanggang ngayon matigas pa rin ang ulo mo. Paano mo ipapaliwanag ang mga taong ito? Si Kuya Kinglong talagang para sa akin siya pumunta. Pero hindi para hulihin ako. Sa halip, pumunta siya para ipagtanggol ang pangalan ko. Nababaliw na. Talagang nababaliw na si Chuyang. Mga kababayan, gapusin ninyo ang pamilya ng baliw na ito. Kapag dumating na ang dakilang mandirigma, sa kanya natin ibibigay. Si Chuyang ang liwanag ng teknolohiya ng ating dakilang siya. Ang gumawa ng masama kay Chuyang, mamamatay. Pagpugayan ang dakilang mandirigma. Tumayo kayo. Dakilang mandirigma, sa aming baryo, paano nagkaroon ng salot na tulad ni Chuyang? Nagkasala siya sa inyo, dakilang mandirigma, pero huwag kayong mag-alala. Pinalayas na namin si Chuyang sa angkan. Mula ngayon, wala na siyang kinalaman sa aming barangay Chu. Pinalalayas ninyo ang pamilya ni Chuyang sa angkan? Wala nang koneksyon. Dakilang mandirigma, itong 3 taon na nawala si Chuyang. Nagwalwal lang siya sa labas, kumain, uminom, naglibang. Ang mga pagnanakaw at pandaraya na ginawa niya sa labas. Wala kaming kaalam-alam. Ako ang magpapatunay. Pinatalsik na si Chuyang sa eskwelahan. Itong 3 taon, hindi na siya bumalik sa baryo. Dakilang mandirigma. Tingin ninyo, hindi ba dapat huwag nang madamay pa ang maming tao? Sino ka? Sa pag-ulat, dakilang mandirigma. Ako ang director ng Education Department ng county. Dakilang mandirigma, itong si Chulong, ay tinanggap ng 3 prestihiyosong universidad ng sabay-sabay. Sa hinaharap, siya ang magiging haligi ng ating dakilang Chia. Chief Engineer Chu, kanina ay bulag kami. Hindi namin kayo nakilala. Pakiusap, patawarin ninyo kami. Pakiusap, kalimutan ang nakaraan at pumunta kayo sa aming universidad. Handa kaming magtayo ng hiwalay na kolehiyo para sa inyo. Ayaw ang magiging dekano. Kami sa Tsinghua at University. Handa kaming kumuha sa inyo. Ginoong Chu ang aming punong inhinyero. Ngunit patawarin ninyo siya. 3 universidad ay nagpapakita ng labis na paggalang kay Chuyang. Sino ba talaga si Chuyang? Impossible. Ako ang top-notcher. Ano ka ba? Si Chuyang ay punong inhinyero at akademiko ng Science Academy. Malaki ang ambag niya sa ating bansa. At binigyan siya ng medalya ng liwanag ng agham ng pinuno. Siya ang pinakamangal sa ating bansa. Ano? Punong inhinyero? Mas mataas pa pala si Chuyang kaysa akademiko. Ang apo ko, punong inhinyero ng mga akademiko. Paano nangyari ito? Paano naging punong inhinyero si Chuyang? Ang anak ko pala'y napakasipag. Impossible. May mali siguro. Ang pamilya Chuyang ay mga simpleng tao lang. Hindi ako naniniwala. Si Chuyang na simpleng tao lang. Paano bibigyan ng medalya ng liwanag ng agham? Eking yan. Eki kayong lahat. Mga tanga. Humamak sa liwanag ng bansa? Dakpin. 3 taong nag-aral si Chuyang. At natuklasan ang kontroladong nuclear fusion para sa bansa. Naging pinakamalakas na bansa tayo sa mundo. Ang kontribusyon ni Chuyang ay isusula sa kasaysayan. Liwanag ng agham. Karapat dapat si Chuyang. Akala ko nawala si Chuyang ng 3 taon. Nag-aral pala para sa bansa. Hindi siya tamad o magnanakaw tulad ng sinasabi nila. Nag-isa, ginawa niyang pinakamalakas ang bansa. Ganitong achievement, na pinaratangan ng pamilya Chulong na salbahe. Grabe talaga, hindi ko inakala. Nailantad na ang tunay na pagkatao ni Chuyang. Malalagot ang mga nambuli sa pamilya nila. Salamat sa inyong pagpapalaki. Ay Chuyang na ganitong klaseng tao. Bayani rin kayo ng bansa. Salamat. Guro Lin, salamat sa inyo. Nanay, tatay, lolo, pasensya, sekreto ng bansa kasi. Kaya hindi ko masabi ang identity at medalya ko. Maraming taon kayong nagtiis, Chuyang. Xiaoyang, lolo, alam kong hindi ka masamang bata. Laging naniniwala ako sa'yo, Wargod. Malaki ang ambag ng apo namin.
Pwedeng pakiusa sa bansa na huwag kaming i-expel. Makapag-aral pa kami. Si Chuyang ang pinakamalaking bayani ng bansa. May utos ang commander. Anumang hiling ni Chuyang ay igagran. Kung hindi lalabag sa prinsipyo, gagawin ko ang lahat para matupad. Si Chief Engineer Chu ang ipinagmamalaki ng aming lalawigan. Sabihin nyo ang mga kondisyon nyo. Bilang gobernador ng lalawigan, tiyak na tutuparin ko ang mga hiling ni Chief Engineer Chu. 3 taon akong nagtrabaho sa Antarctica. Hindi tumigil para sa bayan hanggang sa matagumpay na na-develop ang controlled nuclear fusion technology. Dapat sana'y mabalik na ako ng may tagumpay upang makatulong sa aking bayan, ngunit Chok Suemin bilang kapitan ng Barangay Chu. Paulit-ulit mong inapi ang aking mga magulang, binugbog sila ng malubha. At pinilit pang paalisin ang pamilya ko sa baryo. Paano natin ito ayusin? Xiaoyang, nang matanggal ka sa eskwelahan. Ginawa ko iyon para sa ikabubuti ng baryo. Nagkakamali ka sa akin. Nagkakamali. Nagtayo ka ng iligal na mina, tinupitan ang sahod ng mga minero. Nabasag ang braso ng lolo ko, ngunit imbes na tulungan. Tinakot mo pa siya at pinilit na lumuhod at humingi ng tawad. Nagkakamali rin ba ako dito? Ito, Dalhin siya at imbestigahan ng mabuti ayon sa batas ng Daxia. atay. Chulong, dahil kapitan ng tatay mo. Nanggulo ka sa baryo. Pinahiya mo ang lolo ko at mga magulang. At binugbog mo ang pamilya ko. Ang lupit at kalupitan mo. Parang hayop ka. Chuyang, pakiusap, patawarin mo ako. Nagkamali na ako. Kahit alipin mo ako, patawarin mo lang ako. Patawarin mo ako ngayon. Patawarin? Noong lumuhod at humingi ng tawad ang mga magulang ko, naisip mo bang patawarin sila? Ngayon ka lang humingi ng tawad. Huli na. Dalhin siya. Opnocher ako sa lalawigan, hindi mo ako pwedeng ganyanin. Ang salbaheng tulad ni Chulong. Sa murang edad ay ganito nakalupit. Panganib sa lipunan pagtanda. Pag uwi ko, kanselahin ko ang kanyang grado bilang babala sa lahat. Noong una, akala mo, si Chulong ang top notcher sa lalawigan kaya. Natural na inisip mo na, ang 3 universidad tulad ng Himbay ay para sa kanya. Nang inapi kami ni Chulong, bilang opisyal ng Daxia, hindi mo kami tinanggihan. Imbes, lalo mo pang pinalala. Ngayong alam mo na ang katayuan ko. Itinatapon mo na si Chulong. Nakakalungkot na may opisyal na tulad mo sa Daxia. Chief Chu, pakinggan mo muna ako. Tumigil ka. Sa aming lalawigan. Paano nagkaroon ng salbaheng tulad mo? Dalhin siya at imbestigahan. Parusahan ayon sa batas. Seg. Dakong, ang ating anak, ay naging matagumpay. Nanay, Dalhin sa ospital, mag-ayos ng pinakamagandang ospital, siguraduhin. Ang kaligtasan ng nanay ni Chief Engineer Chu, bilisan. Chief Engineer Chu, huwag kang mag-alala, itong ospital ang pinakamagandang pribadong ospital sa Zhongshu Province. Moderno ang mga gamit. Siguradong gagaling ang iyong ina, Chuyang. Babalik na ako sa Kyoto. Kukuha ng pinakamahusay na eksperto. Pagamutin ang iyong ina. salamat sa inyo. Maami kang naibigay sa bansa. Karapat dapat ka sa mga ito. Oh, siya nga pala, yung medalya ng liwanag ng teknolohiya. May buttons, kung may problema ka. Pindutin mo agad, may tutulong sa'yo. Maingat talaga si Commander. Sasamahan ko kayo. Chunmi, kailangan kang gumaling. Magaling na ang anak natin. Oras na para magpahinga ka. Doktor, kumusta na ang asawa ko? Ang pasyente, matagal ng kulang sa nutrisyon, mahina ang katawan. Pansamantala lang na nailigtas ang buhay. Kailangan pang bantayan sa ICU. Salamat. Chunmi, kailangan mong lumaban. Ginoong Johnmin, sa pagkakataong ito, ang karakter na gagampanan mo ay isang high school student. Siya ang tinaguriang liwanag ng teknolohiya ng Daxia, si Chief Engineer Chu. Naniniwala ako, pagkatapos ng pelikulang ito, lalong tataas ang iyong katanyagan. Siyempre, si Ginoong Johnming namin ay isa sa mga pinakasikat na artista ngayon sa bansa. Isang karangalan para sa inyo na sumali siya sa inyong produksyon. Hahaha Chunmi. Kailangan mong lumaban, sinabi ni Xiaoyang. Darating na ang mga eksperto mula Kyoto. Kasalanan ko, ang tagal nang hindi ko nagamot ang sakit mo. Ni hindi kita nakakain na maayos. Kasalanan ko talaga. Direktor, hindi ba kayo marunong mag-ayos? Ngayong araw ng pagbubukas, may umiyak diyan. Nakakasama ng loob, Ginoong Junming. Huwag kang magalit, ayusin ko agad-agad. Anong iyak-iyak, tumayo ka, magsushoot na, umalis ka na. Pasensya na, hindi ko sinasadya.
Aw ng pagbubukas ng pelikula ngayon, umiyak ka diyan. Ano ba yan? Hindi, kakagaling lang sa operasyon ng asawa ko. Nag-aalala lang ako. Matandang gago, sumasagot ka pa? Sinabi ko nang hindi ko sinasadya. Bakit kayo nananakit? Sa pagsuntok sa iyo, pinapahalagahan ka ng aming binata. Dapa ka na at magpasalamat. Ginoong John Ming, maraming tao dito. Hindi maganda ito. Huwag kang mag-alala, ang ospital na ito ay pag-ari ng tatay ko. Sino ang gusto kong suntukin? Susuntukin ko. Bugbugin ninyo ang matandang gago na ito. Nagalit ang aming binata. Talagang sawang-sawa ka na sa buhay. Tay. Ayos ka lang ba? Xiao Yang, Bakit niyo sinaktan ng tatay ko? ito ang maliit na ito. Meron pa siyang anak. Hoy, bata. Ang tatay mo dito, umiyak at nagkakagulo. Nakakaabala sa pag-shoot ng pelikula. Alam mo ba kung magkano ang nawawala sa isang araw? Paggawa ng pelikula. Mas mahalaga pa ba ang paggawa ng pelikula kaysa sa buhay ng tao? Ang aming ginagawa ngayon ay ang liwanag ng teknolohiya ng dakilang Chia. Kahit ilang tao ang mapatay, ano lang iyon? Ang sinasabi niyong liwanag ng teknolohiya, yun ba ang naka-invento? Ng kontroladong nuclear fusion. Alam din pala ng probinsyanong ito ang liwanag ng teknolohiya. Ang liwanag ng teknolohiya ay ang pinakamataas na parangal sa aming dakilang siya. Para sa kapakanan ng aming bansa. Kayo, hinahamak niyo ang mga ordinaryong tao. Hindi dapat tapos ang liwanag ng teknolohiya. Probinsyano, Ginoong John Ming, ay personal na pinili ng gobernador para gumanap bilang liwanag ng teknolohiya. Ikaw pa ang magdududa? Siya ay napakalupit at tuso, ang pagganap niya bilang liwanag ng teknolohiya. Ay isang paglapastangan sa bansa. Bastos ka, hinahamak mo ako. Mukhang hindi mo pa rin alam. Ang aking katayuan, ang aming Ginoong John Ming, ay isang sikat na artista at anak ng pinakamayaman sa Zhongshan. Mga basurang tulad mo, kapag inaway ang aming Ginoong John Ming, tanging kamatayan ang naghihintay. Sikat na artista, anak ng pinakamayaman. Iyan ba ang inyong sandata para mang-api ng mga tao? Mukhang hindi mo pa rin naunawaan ang agwat. Sa pagitan natin, ang bayad sa isang araw kong kaganap ay 2.08 milyon. Magkano ang kinikita ninyo? Anong karapatan meron kayo para ihambing sa akin? Bagaman ako ay kumikita lamang ng 3,000 piso sa isang buwan. Ang perang ito ay pinaghirapan ko ng husto. Komportable akong gamitin ito, hindi tulad ninyo na ng api ng mga tao. Mayaman ngunit walang awa. 3,000 piso. Hindi pa ito sapat para sa aming Ginoong John Ming. Bumili ng milk tea. Kaya pala kayong mga ito ay nagwawala ng ganyan dito. Mga palaka sa ilalim ang balon lang pala kayo. Kanina mo lang sinabi mong nasa ICU ang asawa mo. Dito, libo-libo rin ang gastos kada araw. Gaya mong nasa ilalim, kaya mo bang maglabas ng ganoong kalaking pera? Naniniwala ka ba? Isang salita ko lang. Maipapalayas ko na ang nanay mo mula rito. Sino nga? Ako ang gumanap bilang Chief Engineer Chu, ang liwanag ng teknolohiya. Siya ang pinakamataas na uri sa dakilang Chia. Kung hahadlangan mo pa kami sa pagsushoot at masira ito, kung magalis si Chief Engineer Chu, kaya mo bang panagutan? Alam mo ba kung sino ako? Wala akong pakialam kung sino ka. Ang tatay ko ang direktor ng ospital na ito. Nagbabayad kami para magpagamot. Bakit kami palalayasin? Honey, ang kita ng ospital na ito sa isang araw, bilyon-bilyon. Makukuha ba ang konting maruming pera ninyo? Kapag ginalaw mo ang nanay ko, pagsisisihan mo ito. Narinig nyo ba? Sinabi niyang pagsisisihan ko ito. Hindi ba nila naintindihan na kapag mayaman ka, magagawa mo ang lahat? Ipapakita ko sa iyo kung may lakas ako ng loob. Hoy, tatay, nasa ospital mo ako ngayon. May ilang walang malay na bagay ang naglakas loob na makipagbanggaan sa akin dito. Aling walang malay na asong hayop ang naglakas loob na guluhin ang anak ko. Pupunta ako roon ngayon. Batang lalaki, hintayin mo mapalayas ang nanay mo mula rito. Ang tatay ni Xiao Yang ang direktor. Ano ang gagawin natin? Okay lang, tatay. May paraan ako. Ang aksyon natin ngayon, kailangang maigsi at mabilis. Alarma ng liwanag ng teknolohiya. Gusto kong makita kung sino ang walang malay na ito. Naglakas loob manggulo sa liwanag ng teknolohiya. Magpormasyon. Sumaludo sa liwanag ng teknolohiya. Agad na naharap sa problema ang liwanag ng teknolohiya matapos maupo. Kung malalaman ito ng commander, ang governor na ito, ay hindi na rin magtatrabaho. Mga tao, sumama kayo sa ospital. Tulungan ang liwanag ng teknolohiya. Sino ang naglakas loob na sumalungat sa anak ko? Atay. Siya yon. Sinabi niyang hindi ako karapat-dapat gumanap bilang liwanag ng teknolohiya. Batang lalaki, ang anak ko ay sikat na artista. Kung hindi siya karapat-dapat, ikaw ba ang karapat-dapat? Kung sasabihin ko sa iyo na ako ang liwanag ng teknolohiya,
Nagpapanggap bilang liwanag ng teknolohiya. Sawa ka na ba sa buhay? Kayabangan. Ang pagpapanggap bilang liwanag ng teknolohiya ay mabigat na krimen na maaaring ikapugot ng ulo. Ang aming ospital ay hindi maglalakas loob na magbigay ng tulong sa mga mapagmataas na tao. Mga tao, itong pamilyang mahirap. Ihagis ninyo sa bintana. Huwag ninyong dudumihan ang aming ospital. Marami sila, si Xiaoyang. Ano ang gagawin natin? Huwag kang mag-alala, tatay. May darating na mag-ayos sa kanya. Malapit na mamatay, ang lakas pa ng loob. Tingnan natin kung sino ang mag-ayos sa amin. Sino kaya ang mag-ayos sa amin? Seg. Hala, may panganib si Chuyang. Bilisan. Tatay. Tigil. Huwag mong saktan ang tatay ko. Ang lalakas ng loob ninyo. Magbabayad kayo sa ginawa ninyo. Heto, tanggalin ang oxygen tubig ng nanay nito. Kung gagalaw kayo sa nanay ko, gagawin kong impyerno ang buhay niyo. Hanggang ngayon, nanganganak ka pa? Kahit patayin ko pamilya mo, ano magagawa mo? Ano pa ba magagawa ng tangang ito, kundi magsalita? Huwag nang pansinin. Ang galing. Tigil. Ito ang kapalit ng paghamon sa akin. Humamon ka sa anak ko. Sa susunod mong buhay, magsisisi ka. Tigil. Ang humamon sa liwanag ng teknolohiya, mamamatay. Sino ang walang mata? Ang humahamon kay Chuyang? Tatay. Dragon Commander, Governor, narito na kayo. Bakit hindi kayo nagsabi? Sasalubungin sana kita. Kailangan ba magpaalam sa iyo kung saan ako pupunta? Hindi. Anga, ako ang gumaganap na liwanag ng teknolohiya. Ngayon, narito na rin ang Governor. Mamamatay kayo ngayon. Sino ang mamamatay? Hindi pa sigurado. Malapit nang mamatay, matigas pa ang mukha. Bibigyan kita ng leksyon ngayon. Dragon Commander, itong batang ito ang nanggugulo. Bakit ako ang sinuntok? Anga, alam mo ba kung ano ang hinahamon mo ngayon? Hindi ba't isa lang siyang mahira? Magpakumbaba. Narito na ang War God. Sino ang walang mata? Ang humahamon kay Chuyang? Narito na rin ang War God. Paarin ba sa batang iyon? Governor, Dragon Commander. Narito na rin ang War God. Sino ba talaga itong batang ito? Tara na. Ayos ka lang? Kung nahuli kayo ng isang hakbang, ang mga maliit na kaibigan na ito, ay tatanggalin na ang oxygen tubig ng nanay ko. Huwag mag-alala. Ako ang bahala sa kanila. Hulihin silang lahat. War God, wala kaming kasalanan. Mamamatay tao, tapos wala raw kasalanan? War God. Hindi kayang bayaran ng pamilyang mahirap na ito ang ospital. Bilang presidente, karapatan kong paalisin sila. Gago, lahat ng gastos ay binayaran na ng probinsya. Dito kayo nagsasabi ng kung ano-ano. Ako ang gumanap bilang liwanag ng agham. May record ang estado. Di nyo ako pwedeng hulihin. Gumanap. Alam mo ba kung sino ito? Ito ang haligi ng ating dakilang Chia. Pinagkalooban ng pinuno mismo, ng medalya ng liwanag ng agham, punong engineer Chuyang. Ano? Siya ang liwanag ng agham? Yung batang yun? Paano siya maging liwanag ng agham? Mga tanga, si Chuyang ay bayani ng dakilang Chia. Dinungisan nyo ang liwanag ng agham, gustong itapon ang pamilya niya. Mula sa itaas, krimeng kamatayan na yan. Dalhin nyo sila. Ginoong mandirigma. Punong engineer Chu, kulang sa pag-ayos ko. Patawarin mo ako. Kung ako ang tatanungin, dapat ililipat na natin ang ina ni punong engineer Chu sa ospital ng distrito. Para walang malay. Na makagambala sa kanya. Nagdala rin ako ng sikat na doktor mula Kyoto. Chuyang, ano sa tingin mo? Basta gumaling lang ang nanay ko, okay na. Huwag kang mag-alala. Hindi lang gagaling ang iyong ina. Pati ang braso ng lolo mo, gagaling din. Ang galing naman. Tingnan nyo. Lolo, tay, nay. Xiaoyang, May 1 milyon dito sa card. Mula ngayon, hindi na kayo maghihirap. Diyos ko, anak. Sa buong buhay ko. Hindi pa ako nakakita ng ganito karaming pera. umasenso na si Xiaoyang. Xiaoyang, galing ito sa estado. May kakayahan ka na ngayon, dapat mong paglingkuran ang bayan. Chuyang, may problema. Umalis ng bahay si King Sui. Ano? Bro Lin, alam mo ba kung saan pumunta si King Sui? Alam ko lang, pumunta siya sa Cloud City. Chuyang, hanapin mo talaga si King Sui. Babaeng babae siya. Pag nagkataon, may masamang makasalubong siya sa labas, anong gagawin?
Hoy, Kuya Kidlong, nawawala ang kaibigan ko sa Cloud City. Ipapadala ko ang details niya. Pupunta na ako sa Cloud City. Sige, magpapahanap na ako ng tao. Chuya. Sakto, pupunta ka sa Cloud City. May Power Tech Company doon. Ituring mo na lang na regalo ko sa iyo. Guru Lin, may 1,000,000 dito sa card. Tanggapin nyo. 1,000,000? Hindi, sobra to. Hindi ko pwedeng tanggapin. Noon, kayo ang nagpondo sa akin. Hindi ko malilimutan yung utang na loob na yan. Karapat dapat ka sa perang ito. Pupunta na ako sa Cloud City. Ibabalik ko si King Su. King Su hahanapin talaga kita. King Su, nahanap na rin kita sa wakas. Chuyang, bakit ka nandito? Sabi ni Teacher Lin, umalis ka sa bahay at pumunta dito sa Cloud City. Hinahanap-hanap kita. Bakit mo ako hinahanap? Dapat nag-aaral ka. King Su, hindi na ako kailangang mag-aral ngayon. Sakto, nagtatrabaho rin ako sa kumpanyang ito. Magsasama na naman tayo mula ngayon. Chuyang, wala ka talagang pag-asa. Parang butik na hindi matayo. Pinaglaban ka ng lolo mo para sa isang pagkakataon. Para makapag-aral sa Nansang Vocational School. Sa talino mo. Kahit 3 taon kang hindi nag-aral, kung magsisikap ka lang ng husto. Puspusan kang mag-aral, may pag-asa ka pang makapag-master's degree. Hindi ba nasasayang ang pagsisikap ng lolo mo? King Su, hindi ganito. Talagang nabigo ako sa'yo. Noon, para lang makapag-aral ka. Isinuko ko ang sarili kong pag-aaral. Pero ikaw, 3 taon kang hindi nagpakita sa eskwela. Ngayon, para makapag-aral ka ulit, pumunta ako rito para magtrabaho. Gusto kong ipunin ang pag-tuition mo. Pero ikaw, umiwas ka na naman sa pag-aaral. Talagang nabigo ako sa'yo. King Su, ang totoo, ako. Ang may-ari ng tech company na ito. Sa narating ko na ngayon, hindi na kailangang mag-aral pa. Tama na. Ang may-ari ng kumpanyang ito. Alam mo ba, bilyon-bilyon ang halaga ng kumpanyang ito. Sabi mo may-ari ka. Bakit hindi mo na lang sabihin ikaw ang liwanag ng teknolohiya? Tama, ako nga ang liwanag ng teknolohiya. Tama na yan, magising ka, Chuyang. Hindi na babago ng pagmamayabang ang kapalaran. Tanging sa pagsisikap. Sa pagpupursige, mulang mababago ang kapalaran mo. Nang magtrabaho ako rito, hinahamak ako ng iba dahil walang pinag-aralan. Ayokong magaya ka sa akin. King Su, sobra-sobra na ang ginawa mo para sa akin. Pero huwag kang mag-alala. Mula ngayon, babawi ako sa'yo. Chuyang, kulang ba ang naipon mo para sa tuition? Isang basurang vocational school, 200,000 kada taon ang tuition. Ganitong eskwela, papatayin ko rin balang araw. Chuyang, pumasok ka na sa eskwela, okay. Ako na ang bahala sa tuition mo. Ayoko talagang makita. Nalalo ka pang lumulubog. King Su, alam kong mabuti ang intensyon mo para sa akin. Pero ang totoo, ang katayuan ko ngayon ay talagang. Sige, ako na ang bahala sa tuition fee mo. Hoy King Su, makinig ka. Excuse me, kayo po ba si Academician Chu? Ako si Chuyang. Academician Chu, ito po ang aking calling card. Ako si Liu Dongqiang, manager ng Strong Nation Tech. Academician Chu, tawagin niyo na lang po akong Xiao Liu. May abiso na po mula sa itaas na darating kayo ngayon. Gusto niyo po bang samahan ko muna kayo sa inyong opisina? Hindi na, ako na lang. Nga pala. Ibigay mo sa akin ang impormasyon ng babaeng iyon kanina. Sage, Academician Chu, ayusin ko po agad. Kings, ngayon, naniniwala ka na ba sa akin? Ang mga babae na pinadala mo sa akin, ang gaganda ng kalidad. Bulag ka ba? Bumabangga? Saang department ka? Gusto mong tanggalin kita? Ano ba ang gusto ninyo? Mag-sorry ka, alam mo ba kung sino ang aming Ginoo? Siya ang general manager ng kumpanyang ito. Isang salita lang niya, matatanggal ka na. Maniniwala ka ba? General Manager. Ang laki ng kapangyarihan. Ano? Parang ayaw mong maniwala. Hoy, Ginoo, huwag kang magalit. Siguro baguhan lang to sa kumpanya, intern. Kaya ganyan ang tapang. Hayop ka. Ngayon, lumuhod ka sa harap ng aming Ginoo at humingi ng tawad. Alam mo ba kung sino ako? Bahala ka kung sino ka. Alam mo ba, ang tiyo ng aming Ginoo ay chairman ng kumpanyang ito. Hindi ba sinabi ko kanina? Isang salita lang ng aming Ginoo. Tanggal ka na. Hoy! Kung lumuhod ka ngayon at humingi ng tawad, baka bigyan pa kita ng pagkakataon. Kung matigas pa rin ang ulo mo, ipapakita ko sa iyo kung gaano kasama ang mundo. Gusto kong makita yan. Ayaw mong tanggapin ang kabaitan. Basagin niyo ang mga kamay at paa niya. Matuto. Opo. Tumigil kayo. Ano ba ang ginagawa ninyo? Ginoong Zhang, malaking pagkakamali ito. Misunderstanding. Ipapakilala ko sa iyo. Ito ay si... Anong misunderstanding? Bumangga to sa aming Ginoo, ayaw mag-sorry. Bahala siya kung sino. Liu Dongqiang. Tao mo pala ito? Kaya pala ang yabang.
Liu Dongqiang, pag-isipan mong mabuti kung gusto mong ipagpalit ang taong ito. At saktan si Ginoong Zhang. Zhang Qianming na ba? Ngayon lang ako dumating sa opisina, may ganitong palabas na agad akong nakita. Mukhang madalas mo ring inaapi ang iba dito sa opisina, ano? Tol, huwag mong isipin na, dahil nakakapit ka kay Liu Dongqiang, ay pwede ka nang magmayabang, sabihin ko sa'yo. Kahit nandito mismo, si Liu Dongqiang, sasapakin ko pa rin yan. Sapakin mo, Zhang Qianming. Siya ang bagong presidente ng kumpanya namin, hindi mo siya pwedeng saktan. Presidente. Natatakot naman ako. Liu Dongqiang. Isang batang hamog lang yan, presidente pa kaya. Akala mo takot ako? Hindi ako nagbibiro. Sa ganitong bagay, siya nga ang bagong presidente namin. Boss, huwag kang makinig kay Liu Dongqiang. Nagsisinungaling lang yan. Kung totoong presidente siya ng kumpanyang ito, ako na ang liwanag ng teknolohiya. Sa tingin ko, ngayon din, sapakin na rin natin itong si Liu Dongqiang. Sabay na. Liu Dongqiang. Ngayon, maniniwala muna ako sa'yo. Pero kung malaman kong nagsisinungaling ka, alam mo ang kahihinatnan. Alice. Academician Chu, yung Zhang Qianming na yon. Sanay na sa pagiging mayabang dahil tiyo niya ang chairman. Huwag mo sana masyadong isipin. Chairman, Ang pangalan ay Zhang Yuancheng. Siya rin ang nag-utos na ibigay sa'yo ang kumpanya. mukhang itong Zhang Yuancheng. Ang tauhan ni King Long. Balikan na lang natin yung masamang elemento na yan. Ang ipinahanap ko sa'yo, nahanap mo na ba? Ang babae ay nagngangalang Ling Qingcui. Dahil hanggang junior high lang ang natapos, kaya dito sa kumpanya. Mula ngayon, siya na ang bagong vice-presidente ng kumpanya natin. Academician Chu, parang hindi ito angkop. Pinag-aalinlangan mo ba ang desisyon ko? Hindi po, hindi po. Gagawin ko na po ito. Baby Qingcui, naisip mo na ba? Pwede kong tanggapin ang kahilingan mo, pero kailangan ko ng 1,000,000. Aray, isang gabi lang kasama ang boss. 1,000,000 na agad ang hihingin mo. Akala mo ba sikat kang artista? Kailangan ko ng pera, bigyan mo ako ng 1,000,000. At tatanggapin ko ang kahilingan mo. Ling Qingcui, para sa akin, ang 1,000,000 ay walang kwenta. Pero pwede kitang bigyan ng pera. Ero. Kailangan mong samahan ako ng 1 linggo. Alam mo ba kung gaano karaming babae ang nagmamakaawa? Na mapansin ni Ginoo, ngayon, ikaw ang napili niya. Isang karangalan yan. Huwag kang magmalaki. Anong sinasabi mo? Ling Qingcui, marami akong babae sa Cloud City. Pero ako lang ang kayang magbigay sa'yo ng 1,000,000. May limitasyon ang pasensya ko. 1 linggo. 1,000,000. Payag ka ba o hindi? CJ, payag ako. Ano pang hinihintay natin? Halika na. Shuyang, nakakuha ako ng pera para sa'yo. Kailangan mong mag-aral ng mabuti. Sej, alagaan mo ng maayos si Ginoong Zhang. 1,000,000 yan. Perang hindi mo kikitain sa buong buhay mo. Ling Qingcui, kung gusto mo ng pera, alagaan mo ng maayos ang pangangailangan ko. Baka sakaling dagdagan ko pa ang ibibigay sa'yo. May ibang tao dito. Kapag binigyan mo ako ng pera, tutuparin ko ang pangako ko. Kusa kang nagbenta ng sarili mo, natatakot ka pang makita ng iba? Sasabihin ko sa'yo, apagsawa na ako sa'yo. Ibibigay kita sa mga kasama ko. Matikman din nila. Salamat, Ginoong Zhang. Ling Qingcui, mayaman ako, pero ayaw kong mag-aksaya. Sa linggong ito, mag-enjoy ka na lang. Gago ka. Ayaw ko na ng pera, uwi na ako. Gusto mong umalis? Huli na.
King Su, gagawin ko ang lahat para bumawi sa'yo. Ang dami mong pinagdaanan nitong mga taon. Nasaan si King Su? Academician Chu, may problema. Sumakay si Ling Qingsu sa kotse ni Zhang Chanming at umalis. Zhang Chanming. Paano naging konektado si King Su sa kanya? Si Zhang Chanming ay isang manya. Sa Cloud City, hindi mabilang ang mga dalagang binira niya. Pero dahil mayaman ang Zhang, maraming babae pa rin ang handang magpakatangay sa kanya. Chuyang, pumasok ka na sa eskwela. Ako na ang bahala sa matrikula. Ayoko talagang makita kang. Bulinaw ka ba? King Su, alam kong para sa ikabubuti ko ito. Pero ang katotohanan, ang estado ko ngayon ay... Sige, ang matrikula. Ako na ang bahala. Hala! May panganib si King Su. Tawagan mo agad si Zhang Yuancheng. Sabihin mo bilang niya si Johnny. Ikaw, sumakain pa rin si King Su. Sag, Zhang Shanming, isasakdal kita sa krimen. isasakdal mo ako? Ikaw ang kusang nagbenta ng sarili, may mukha ka pang magsakdal. Bilisan pa. Academician Chu, hindi matawagan ang chairman, ano ang gagawin? Wala na akong pakialam. Hindi ko pwedeng hayaan na masaktan si King Su. Sanay nang magmalaki si Zhang Tianming. Tayo lang dawa, baka magyapatan. Huwag kang mag-alala, may paraan ako. Draper, bilisan mo. Mga tropa, ay record ninyo ang buong pangyayari. Ipadala sa pamilya niya, sisirain ko ang reputasyon niya. Mga salbahe. Bitawan si King Su. Okay na King Su. Pasensya na King Su kasalanan ko lahat. Chuyang, akala ko hindi na kita makikita. Sinong gago ka? Sumasagabal ka sa akin. Sa liwanag ng araw, ginawa ninyo ang ganito. Kababuyang gawain. Kayong mga salot ang dapat mamatay. Siya ang kusang nanukso sa binata naming amo. Tanungin mo siya kung ayaw mong maniwala. Binigyan ko ng 1,000,000 ang babaeng ito. Sabi niya, 1 linggo siya sa akin. Anong pakialam mo? Chuyang, hindi ganoon, pakinggan mo muna ako. Naiintindihan ko. Para sa matrikula ko yon, di ba? Chuyang, ako, dahil sa kakulangan sa edukasyon, pagod na pagod sa lungsod. Tagalinis lang ang trabaho ko. Ayokong maranasan mo rin yon. Pasensya na, napakarami kong pagkukulang sa'yo. Pero maniwala ka sa akin, hindi kita niloloko ngayon. Miss Lin, ngayon, si Academician Chu ang presidente ng PowerTech. At sinabi rin ni Academician Chu na gusto ka naming kunin bilang vice president. Ikaw, pangulo ka ba o akademician? King Su, babawi ako sa'yo. Mula ngayon, hindi na tayo maghihiwalay. Kalokohan. Liu Dongqiang, Pangulo, hindi ako naniniwala. Ngayon naman, academician? Sino niloloko mo? Talaga, ang mga academician, lahat sila. Respetado at may kapangyarihan. Siya, isang bata pa lang. Sabihin mong academician? Ako na lang ang liwanag ng teknolohiya. Academician Chu ay inirekomenda ng chairman. Paanong fake yon? Kung ayaw niyong maniwala. Tatawagan ko na ang chairman ngayon din. Natatakot ba ako? Tumawag ka. Sa chairman? Kapat-dapat ka ba? Liu Dongqiang, ano na? Tatawagan mo ang tito ko? Sa tingin mo, kanino kakampi ang tito ko? Tama na. Ano? Anong sinabi ng tito ko? Abala siguro ang chairman ngayon. Makakatawag din yan. Abala, no? Abala. Pinagbabantaan mo ako? Mga tao, gapusin ninyo ang dalawang ito. Pahihirapan ko sila ng husto. Sinong may lakas ng loob? Academician Chu, siya ang chairman ng kumpanya namin. Zhang Yuancheng. Tiyuhin, bakit ka nandito? Gago, kung hindi ako dumating, ang buong Zhang family. Sisirain mo. Tiyuhin, sinampal mo ako? Sasabihin ko ito kay Papa.
Kung magsasalita ka pa, hindi kita mapoprotektahan. Academician Chu, pasensya na sa gulat. Chairman, ang Zhang family sa Yoncheng talagang makapangyarihan. Academician Chu, tawagin niyo na lang akong Lao Zhang. Ang anak kong ito ang may kasalanan. Sa harap niyo, babaliin ko ang mga binti niya para humupa ang galit niyo. Academician nga talaga siya? Wala na tayo. Ginawan natin na masama ang isang academician. Wala na tayong pag-asa. Impossible. Isang bata pa lang siya. Paano siya maging academician? Tumigil ka na. Mag-sorry ka agad kay Academician Chu. Bilis. Paumanhin. Academician Chu. Si Chanming ang nag-isang anak ng pamilya Zhang. Laking lambing siya. Hindi ko akalain na ngayon ay magkakalakas loob siyang bastusin ka. Academician Chu. Pwede mo siyang parusahan. Ang pamilya Zhang ay walang sasabihin. Hindi ikaw. Bakit palagi kang kumakampi sa iba? Kahit na siya ay isang akademiko, hindi tayo matatakot sa kanya. Tumigil ka na. Alam mo ba kung sino si Academician Chu? Ano ba talaga ang kanyang katayuan? Si Academician Chu ay ang... Lao Zhang, Academician Chu, ano po ang gusto ninyong ipagutos? hindi naman ako isang taong walang habag. Kung ang pamangkin mo ngayon ay ako lang ang inapi. Dahil sa respeto ko sa'yo, pwedeng patawarin ko siya. Pero si King Su ang nobya ko. Ang paglapastangan sa kanya ay paglapastangan sa aking pinakamahalagang bagay. Walang hiya ka. Gusto mo ba akong patayin sa galit? Sedge, di ka sumusunod. Gusto mo ba akong patayin sa galit? Chuyang, hayaan mo na kaya. Wala naman tayong nasaktan. Masyado kang mabait. Kung hindi ito paparusahan, magiging problema ito balang araw. Dito sa Cloud City, kahit ang alkalde ay nagbibigay galang sa pamilya Zhang. Ayokong magkaroon kaagad ng kaaway pagdating mo rito. Huwag kang mag-alala, nandito ako. Hindi mo na kailangang matakot kaninuman. Tama na, Academician Chu, Zhang Chanming. Ngayon, dahil kay King Sui, patawarin kita. Pero kung may susunod pa, wala nang makakapagsalba sa'yo. bakit hindi ka pa mag-sorry kay Academician Chu? Tumayo ka at humingi ng tawad. Tulungan mo akong tumayo. Tumayo ka at humingi ng tawad. Salamat, Academician Chu. Lao Zhang, pag-uwi, mag-ayos ka ng isang salo-salo. Ipunin ang mga kilalang tao sa Cloud City. Ako ay magpapahayag ng formal ng pagtanggap ko bilang Pangulo ng Qiangguo Technology Company. At simula ngayon, si King Su ang magiging vice-presidente ng kumpanya. Academician Chu, huwag kayong mag-alala. Ayusin ko ito kaagad. Zhang Chanming, simula ngayon, hindi ka na ang general manager ng kumpanya. At sa araw ng salo-salo, dadalhin mo ang isang regalo at sa harap ng lahat. Ikaw mismo ang magsusorry kay King Su. Ikaw, Manager Liu, pag-uwi, ipunin ang lahat ng empleyado. Gusto kong malaman ng lahat na si King Su ang aking babae. At siya rin ang vice president ng kumpanya. Ako na ang bahala nito. Mula ngayon, King Su, wala nang sinuman ang makakaapi sa'yo. Ikaw na ngayon ang vice president ng kumpanya ito. Huwag kang matakot, nandito ako. Pero medyo kinabahan pa rin ako. ipakikilala ko sa inyo, siya ay si Academician Chu Yang. Siya ang bagong presidente ng aming kumpanya. Si Academician Chu Yang ang pinakabatang academician sa ating bansa. Naniniwala ako na sa pamumuno ni Academician Chu Yang, ang kumpanya natin ay magiging pangunahin sa industriya. Si Miss Lin, alam na ninyong lahat ito. Dati, siya ay tagalinis sa aming kumpanya. Pero ngayon, masasabi ko sa inyo na ang tunay niyang katungkulan ay Vice President ng aming kumpanya. Si King Su ang aking kasintahan. At siya rin ang vice president ng kumpanya. Sa hinaharap, ayaw kong may mag-alinlangan kay King Su. Ang Qiangguo Technology ay hindi tatanggap ng mga swale na tauhan. Opo. Malaking problema ang ginawa ni Chanming ngayon. Sa handaan pagkatapos ng 10 araw, dapat tayong maghanda ng malaking regalo upang humingi ng tawad kay Academician Chu Yang. Kuya, para lang sa isang academician, ginanyan mo ang anak ko. Kuya, si Academician Chu Yang ay hindi ordinaryong academician.
Siya ay, tumahimik ka. Nakalimutan mo na ba ang katayuan mo? Ikaw ay isa lamang anak sa labas ng pamilya Zhang. Ang katayuan mo ngayon, ano ang pinagmulan nito? Gusto mong sumipsip sa isang akademisyan? Wala akong pakialam. Pero ginanyan mo ang anak ko. Hindi kita papatawarin. Kapag nagalit si Academician Chuyang, ang pamilya Zhang ay maaring mawasak agad. Ito ay para sa kapakanan ng pamilya Zhang. Isang academician lang yan. Uwi na ang pangatlo nating kapatid. Kapag umuwi siya, gusto kong si Chuyang ay magbayad sa dugo. Atay, uwi na ba si Tio? Ang galing. Ang iyong Tio ay ang War God King Long. At siya ay isa sa mga pinagkakatiwalaan niya. Siya ay tunay na pangalawa sa pinakamakapangyarihan. Sa oras na iyon, tiyak na ipagwawagi niya ang iyong laban. Zhang Yuancheng, kapag umuwi ang pangatlo nating kapatid, kasama ka rin sa pagtutuos. Chuyang, ang laki ng opisina mo. Hindi pa ako nakakapasok sa opisina ng presidente. Minamaliit nila ako dahil mababa ang pinag-aralan ko, kaya naglilinis lang ako ng pasilyo. Kinsue, nagtiis ka ng ilang taon. Manager Liu mula ngayon. Kasama kong magtatrabaho si Kinsue. Ikaw ang bahala sa pag-ayos. Sige, gagawin ko na yan. Kinsue, hinanap ko na para sa'yo. Ang pinakamagaling na propesor sa bansa. Mula ngayon, huwag mo nang alalahanin ang trabaho sa kumpanya, mag-aral ka na lang. Chuyang, nitong mga nakaraang taon. Marami ka bang pinagdaanan? Academician Chu, may problema. Kailangan ko pang mag-familiarize sa paligid. Papuntahin ko si Manager Liu para samahan ako. Huwag na. Si Kings ang girlfriend ko. Siya rin ang pinakamalaking biyaya ko. Ano mang bagay tungkol sa akin, hindi kailangang itago sa kanya. Academician Chu, malapit nang umuwi ang aming bunso. Si Chanming ang nag-isang anak ng pamilya Zhang. Pagdating ng panahon, siguradong maghahanap sila ng gulo. Lao Zhang, sa pagkakaalam ko, kayong magkakapatid na 3. Ikaw ang pangalawa pero hindi ka anak ng tunay na ina. Kaya't palagi kang inaapi sa bahay. Samantalang si panganay na Zhang Yuanshan at bunso na Zhang Yuanqing ay magkapatid sa ina. Academician Chu, paano nyo nalaman ng ganito kadetalyado? Alam ko rin na si panganay na Zhang Yuanshan ay hari-harian sa Yoncheng, maging ang City Lord ay sumusunod sa kanya. At si bunso na Zhang Yuanqing ay isang tagapagtanggol sa ilalim ng War God. Ang kanyang katayuan ay hindi bababa sa gobernador. Mukhang handa na ang lahat, Academician Chu. Pero kung talagang uwi si Zhang Yuanqing at maghahanap ng gulo, ano ang gagawin natin? Binigyan ko na sila ng isang pagkakataon noon. Sila mismo ang hindi nagpahalaga. Kaya't huwag nilang sisihin kung wala akong awa. Tuloy ang handaan. Tingnan natin kung anong kaguluhan ang magagawa nila. Opo. Chuyang, ako ba ang nagdala ng problema sa iyo? Gago ka. Ginawa ni Zhang Xianming ang napakaraming kasamaan. Ang dahilan kung bakit hindi ko siya pinagmulta ng harapan noon ay para mailantad ang kanyang backer at mabigyan ng hustisya ang mga tao. Pero narinig ko, ang War God ay pangalawa lamang sa pinakamataas. Sa buong Daxia. Hindi kaya magdulot ito ng problema para sa iyo. Si Kuya King Long ay makatarungan. Sila lang ang gumagamit ng pangalan ng War God para gumawa ng kalokohan. Ang ginagawa ko ay para tulungan si Kuya King Long na linisin ang kanyang hanay. May utang pa siya sa akin. Ang yabang mo naman. Hindi ako nagmamayabang. Ang Strong Nation Tech Company ang pangunahing korporasyon sa Cloud City. Sino ba ang dalawang kabataang ito? Bata pa lang. Presidente at Vice Presidente na agad? Ang Strong Nation Tech Company ay may koneksyon sa War God. Ang mahalaga, maayos ang ating pakikipagtulungan sa kanila. Bahala na kung sino ang presidente. Salamat sa inyong pagdalo sa gitna ng inyong mga abala. Sa pagtatalaga ng mga bagong opisyal. Una, hayaan ninyong ipakilala ko sa inyo ang bagong Vice Presidente ng Strong Nation Tech Group, si GNG Ling Qingchu. Hindi ba tagalinis lang siya? Paano naging Vice Presidente? At ngayon, ipinakikilala ko naman ang bagong presidente ng Strong Nation Tech Group, si Ji Chuyang. Chuyang, narinig ko sa Grietsia. May bagong batang akademiko. Parang si Chuyang. Siya kaya. Tama. Jima, tuloy po kayo sa loob.
Naku, sabihin agad sa chairman. Opo. Matagal ko na naririnig ang pangalan ni Academician Chu. Di ko inakala na pupunta ka sa Cloud City. Ang aming Liu family sa Cloud City ay handang mag-order ng 2 bilyon para makipagtulungan sa iyo. Ang Fusion Group ay handa ring magdagdag ng order bilang regalo sa pagtatagpo natin. Ako rin. Anong ginagawa ninyo rito? Hindi kayo welcome dito. Punyeta ka. Ha? Ganyan ka magsalita sa amin? Gusto mo bang mamatay? Zhang Tianming, noong huli. Pinatawad ka na ni Academician Chu. Huwag kang magpakapal. AME. Ang yabang. Isang akademiko lang sa Cloud City. Hindi ka makakapanggulo. Tingnan natin ngayon kung sino talaga ang akademikong ito. Hindi kayo pwedeng pumasok. Huwag kayong mag-alala. Pamumunuan ko ang Strong Nation Tech Company upang maging nangungunang korporasyon sa Great Xia. Ang pag-order ninyo ngayon ay ang pinakatamang desisyon. Kumain ka ba ng bawang? Ang yabang ng bunganga mo. Academician Chu, pesensya na. Hindi ko sila napigilan. Zhang Tianming, sa itsura mo, parang hindi ka nagsisisi o humihingi ng tawad. Ama ka. Magsusorry ako sa babaeng ito sa tabi mo? Gising ka ba? Binigyan na kita ng isang pagkakataon. Hindi mo pinahalagahan. Huwag mo na akong sisihin. Bata ka pa, ang yabang mo naman. Gago. Huwag mong isipin na dahil akademiko ka, pwede ka nang gumawa ng kung ano-ano. Sasabihin ko sa'yo, ang isang akademiko sa pamilya Zhang ay hindi namin pinapansin. Kuya, mas mabuting. Igilan mo na yan. Tumahimik ka. Taksil ka. Ako ang puno ng pamilya Zhang. Pinatalsik ka na sa pamilya Zhang. Lahat ng meron ka. Galing sa pamilya Zhang. Babawiin ko lahat. Ikaw. Lahat ng ginagawa ko, para sa ikabubuti ng pamilya Zhang. Pero ikaw ang unti-unting natutulak sa pamilya Zhang sa kapahamakan. Tumigil ka. Matanda ka na, hindi ka na. Chairman ng Yangqiang Tech. Sabi ng tatay ko, ako ang papalit sa'yo. Ikaw, umalis ka. At kayong dalawa, wala kayong karapatang tumayo rito. Bumaba kayo. Ang pamilya Zhang, ang hari sa Cloud City. Ngayon, mismong ang puno ang nagsalita. Kahit akademiko pa itong si Chu Yang, kailangan sumunod. Akala mo ba, bagong upo lang bilang presidente si Chu Yang? Sa mismong seremonya, tinanggalan na ng lahat. Talagang mapaglaro ang tadhana. Chu Yang, ano nang gagawin natin? Huwag kang mag-alala, nandito ako. Chu Yang, kung gusto mong magpatuloy, bilang presidente, papuntahin mo sa akin yung maliit na kingping sa tabi mo. Tapos, paglingkuran mo ako ng isang gabi. Ako naman, pag-isipan kong ipagpatuloy ka bilang presidente. Ang buong pamilya Zhang ay magdudusa dahil sa iyong kamangmangan. Huwag kang makunwari. Mga tauhan, hulihin ninyo ang dalawang to. Sinong magtatangkang hawakan si Academician Chu? Dapat munang tapakan ang katawan ko. Ikaw namang matanda, huwag kang makunwari. Pinatalsik ka na ng pamilya Zhang. Anong ipinagmamalaki mo? Mga tauhan, una, hulihin itong matandang to, punong Zhang Yuanshan. Magdudusa ka sa mga ginawa mo ngayon. Tumigil ka. Sontukin siya. Sinong naglakas loob magulo sa handaan ni Academician Chu? Hindi niyo ba ako narerespeto bilang alkalde? Alkalde Li. Ito ang seremonya ng pag-upo ni Academician Chu. Pero itong mga to, nagulo. Pakiusap, Alkalde Li, magbigay ng katarungan. Sinong napakalakas ng loob? Ang akademiko ay haligi ng bansa. Ang maggulo rito, pwede kong arestuhin sa pagtataksil. Arestuhin siya. Ako yon. Ikaw. Puno Zhang, nandito ka pala? Alkalde Li. Kanina, sabi mo huhulihin kami. Ay, hindi. Kahit bigyan mo ako ng 10 tapang, hindi ko kayang saktan ang miyembro ng pamilya Zhang. Li King, bilang ang pinuno ng Cloud City, nagpapakumbaba ka sa pamilya Zhang. Nakakadismaya ka. Mayor Li, ito si Academician Chu Yang. Ang galing. Bata pa't matagumpay na. Haha. Nagkagulo sila. Bilang pinuno ng lungsod, ano ang gagawin mo? Isa akademiko, isa ang Zhang. Hindi ko kayang magalit sa alinman.
Sana hindi na lang ako dumating. Mukhang nahihirapan si Mayor Lee. Ang Pangulo ng Zhang ang pinuno ng mga pamilya sa Cloud City. Bakit ka makikipag-away kay Academician Chu? Hindi siya tunay na akademiko. Ano? Hindi siya akademiko? Kalokohan. Mangal ang pagiging akademiko. Sino ang magpapangga? Tumawag na ako kay third uncle. Sabi niya, sa Academy of Sciences. Walang taong nagngangalang Chuyang. Kaya peki siya. Impossible. Narinig ko mismo. Ano? Mayor Lee, pinagdududahan mo ba ang sinabi ng tito ko? Hindi. Si Third Master ang paborito ng War God. Ang salita niya ay batas. Isang tunay na akademiko. Bakit pupunta sa maliit na lugar tulad ng Cloud City? Peking akademiko pala. Ang lakas ng loob magpanggap. Naghahanap ng kamatayan. Bastos. Nagpanggap pa ng akademiko. Kung wala si Pangulong Zhang dito, nadaya rin ako. Mga tauhan, hulihin ang peking akademikong ito. Chuyang, ano ang gagawin? Lee King, dahil lang sa isang salita niya. Pinagdudahan mo ang pagkatao ko. Talagang nagtataka ako. Paano ka naging pinuno ng lungsod? Bastos, hinahamak mo ako. Ang pagpapanggap bilang akademiko ay karapat-dapat sa kamatayan. Maniwala ka, papatayin kita ngayon din. Gumagalaw ng walang pag-aalinlangan. Naisip mo ba? Kung tunay akong akademiko, ano ang parusa ko? AME, malapit ka nang mamatay, matigas pa ang ulo. Darating na si third uncle ko. Tingnan natin kung paano ka magdadahilan. Pangulong Zhang, darating na si third master. Si third master ang ipinagmamalaki ng Cloud City. Matagal ko nang hinahangaan. Pagdating ni third master, sana'y may pakilala mo ako. Titingnan ko kung paano kumilos si Mayor Lee. Naiintindihan. Hulihin ang bastos na ito. Hulihin ang bastos na ito. Hintayin ang utos ni Pangulong Zhang. Zhang Yuanshan, gusto mo bang malipol ang pamilya Zhang sa kamay mo? Gago, huwag silang pansinin. Sino ang makikialam? Papatayin. Chuyang. Ito ang kapalit ng pakikipag-away sa anak ko. Bastos. Di ba kanina pa sinasabi mong ipagtatanggol mo, yang babaeng yun? Mamaya, sa harap mo mismo. Takantutin ko siya. Gusto ko lang. Dahan-dahan kayong pahirapan sa pagdurusa. Hanggang sa mamatay kayo sa kawalan ng pag-asa. Zhang Yanming, pupulbusin kita. Halika. Tangina mo, wala kang alam sa buhay. Dakpin. Sino ang may lakas ng loob? Mabuhay ang gobernador. Tangina mo, bata. Alam na ng gobernador ang pagpapanggap mong akademiko. Hitain mo, babarilin ka. Sino ang babarilin, di pa sigurado. Gobernador, bakit po kayo nandito? Para sa ganitong maliit na bagay. Ako na ang bahala, tapos iulat ko na lang sa inyo. Ikaw ang bahala? Paano mo ito haharapin? Itong gago, nagpanggap na akademiko. Ayon sa batas ng Dacia, dapat ikulong habang buhay. Pero dahil sa kanyang pagpapasika, dapat barilin na lang dito mismo. Ano pa? May iba pa? Liu Dongqiang, Zhang Yuancheng, Ling Qingcui, kasabwat din silang tatlo. Iminumungkahi kong si Liu Dongqiang at si Zhang Yuancheng ay ikulong habang buhay. Tungkol kay Ling Qingcui, ipatapon sa border. Ipamigay sa mga sundalo. Tumahimik ka. Ano to? Gobernador, ba't mo ako sinuntok? Gusto na kitang patayin ngayon din. Tanginang to, di makakita. Chief Engineer Chu, kasalanan ko sa pagpili ng tauhan. Pinagkatiwalaan ko si Li King, yang Kang Yon, bilang alkalde ng Yuncheng. Parusahan niyo po ako. Ay naku. Akademiko nga pala siya talaga. Zhang Yuanshan, yang kalbong gago ka. Sinira mo ako. Lee King, di mo man lang inalam ang totoo, basta naniniwala ka sa Zhang family. Agad-agad mo akong tinawag na peke. Itatanong ko, ang posisyon mo bilang alkalde, galing ba talaga yan sa Dacia? O galing sa pamilya Zhang? Academician Chu. Kasalanan ko po, bulag ako. Kasi po, napakabata nyo. Kaya naniwala ako. Sa paninira ni Zhang Yuanshan, patawarin niyo po ako sa pagkakataong ito. Araw-araw, ilang mamamayan na ang inapi mo? Ilang inosente na ang napagbintangan mo? Gobernador, imbestigahan niyo po siyang mabuti.
Sage, Chief Engineer Chu, magpapadala na ako ng tao para dakpin siya. Isasailalim sa kumpletong investigasyon para mabigyan ng kaliwanag ang mga mamamayan ng Yuncheng. Dakpin siya. Kumpletong investigasyon. Ay naku, ay naku. Gobernador, nagkamali po ako. Academician Chu. Presidente Zhang Qianming, may sasabihin ka pa ba? Impossible. Napakabata mo. Paano ka naging academician? Impossible. Ayon sa aking pangatlong kapatid, sa Academy of Sciences, walang taong nagngangalang Chuyang. Eki siya, tumahimik ka. Pinag-alinlangan mo ba ako? Ang tinutukoy mong pangatlong kapatid ay si Zhang Yuanqing? Tama. Ang pangatlong kapatid ay tauhan ng Wargod. Ang kanyang katayuan ay hindi mas mababa sa gobernador. Kahit na totoong academician ka, ano ang magagawa mo sa aming pamilyang Zhang? Ngayon, hindi lang si Zhang Yuanqing. Kahit dumating pa ang War God mismo, hindi kanya mapoprotektahan. Dakpin ang mag-amang Zhang. Dakpin. Ano ang ginagawa ninyo? Bitawan ninyo ako. Pagdating ng tiyuhin ko, magsisisi ka. Gobernador, mukhang determinado ka na. Nalabanan ang aming pamilyang Zhang. Pagbalik ng pangatlong kapatid, baka mawala pa ang posisyon mo. Nasa bingit ka na ng kamatayan, matigas pa rin ang mukha mo. Sampalin siya. Tama na. Bakit? Kahit na totoong academician ka, anong kasalanan ang nagawa namin? Bakit kami sinasaktan? Anong kasalanan ang nagawa ninyo? Sige, ngayon sa harap. Ng lahat ng kilalang tao sa Yuncheng, ilalantad ko ang inyong mga kasalanan. Ang pamilyang Zhang ng Yuncheng, minonopolyo ang real estate industry. Maraming beses na sa pilitang pagpapabagsak, na nagdulot ng kawalan ng tahanan ng daan-daang pamilya. Higit pa rito, ang labing. Tatlong ordinaryong mamamayang humingi ng bayad pinsala ay binugbog hanggang sa mamatay. Sa kasalanan ito, aminin niyo, Paninirang puri. Paninirang puri ang ginagawa mo. narito ang isang petisyon mula sa libu-libong tao. Ipapaabot ko ito sa gobernador para ihatid sa kapital. Hindi niyo ito matatakasan. Ang iyong ama ay walang pakundangan sa buhay ng tao, karapat-dapat siyang mamatay. Kung ikukumpara sa iyong ama, ikaw ay mas masahol pa sa hayop. Noong mayon ng taong ito, dinukot mo ang dalawang babaeng intern sa kumpanya. Ang dalawang dalagita, pinagmalupitan niyong dalawang hayop. Sa loob ng 3 araw at gabi, hanggang sa namatay sa kahihiyan. Sa kasalanang ito, aminin niyo, Hindi ko inaamin. Kusa nilang ginusto iyon. May ebidensya ako. tumahimik ka. Matapos ninyong pahirapan at patayin ng dalawa. Pinorture ninyo ang kanilang pamilya at pinilit silang mag-areglo. Nakikita ng langit ang ginagawa niyo. Zhang Qianming, nararapat kang mabugbog sa kutsilyo ng libo-libo. Kagalang-galang na gobernador, narito ang talaan. Ang mga kalupitan ng mag-amang Zhang. Naway kagaling niyo ang hustisya ka, gobernador. Upang mabigyan ng katarungan ang mga mamamayan ng Cloud City. Nakakagimbal. Huwag kang mag-alala, Jichu. Ako mismo ang mag-interoga sa kanilang dalawa. Hindi natin pababayaan ang mga mamamayan. Mga tauhan, dalhin ninyo ang dalawang hayop na ito at hintayin ang paglilitis. Hindi ninyo kami maaring dakpin. Ang aming pamilyang Zhang ay nakikipagtulungan sa liwanag ng teknolohiya. Kung dakpin ninyo kami, hindi lang kayo magkakasala sa Panginoong Mandirigma, kundi sa liwanag ng teknolohiya pa. Sa huli, kayong lahat ay magiging kasabay namin sa kamatayan. Nakikipagtulungan sa liwanag ng teknolohiya? Alam mo ba kung sino siya? Siya ay... Kayo, dalawang walang kaluluwa at makisig na lalaki, ay karapat-dapat bang makipagtulungan sa liwanag ng teknolohiya. Haha! Takot na kayo? Ang liwanag ng teknolohiya ay ang pinakamangal na tao sa ating dakilang tiya, at malapit na kaibigan pa ng Panginoong Mandirigma. Ang aking bunso ay paborito mismo ng Panginoong Mandirigma. Kung kami ay nakikipagtulungan sa liwanag ng teknolohiya, lahat ay dahil sa aking bunso. Dati, alam na namin na ang pamilyang Zhang ay napakamakapangyarihan sa Cloud City. Hindi namin inaasahang may koneksyon sila sa liwanag ng teknolohiya. Kung talagang nakipag-ugnayan ang mga Zhang sa liwanag ng teknolohiya, sa hinaharap, maaari silang maging pinakatanyag na pamilya sa dakilang tiya. Tama. Narinig ko rin ang tungkol kay Chuyang. Hindi natin kayang makipag-away sa liwanag ng teknolohiya. Siguro, hayaan na lang natin ito. Napakasama ng ginawa ng mag-amang Zhang. Kung hihayaan lang natin, makatarungan ba ito sa mga mamamayang pinahirapan nila? Gumawa na po kayo ng hakbang, kagalang-galang na gobernador. AME, dalhin na. Chuyang, kahit na akademiko ka pa, kung ikukumpara sa liwanag ng teknolohiya, wala kang halaga. Sinabi ko na walang makakapigil sa akin ngayon. Hintayin niyo ang paghatol ng batas. Ang lakas ng loob mo. Sino ang may lakas ng loob na galawin ang aming pamilyang Zhang? Dito, iligtas mo kami. Dito, Banso. Sa wakas, dumating ka rin.
Gobernador. Ano ang ibig sabihin nito? Ang mga kasalanan ng mag-amang Zhang ay napakarami at hindi mabilang. Alisin ko sila para hintayin ang parusa. Manghahas kang galawin ang mga tao ng aming pamilyang Zhang. Mukhang ayaw mo nang maging gobernador. Palayain agad. Zhang Yuanqing. Kahit na ikaw ay isang komandante sa ilalim ng Panginoong Mandirigma, wala kang karapatang makialam sa tungkulin ng gobernador. Ngayon, ang ama't anak na Zhang ay dapat parusahan. Ano ka ba? May kapal ka pang magsalita sa akin ng ganyan. Huwag mong isipin na dahil nakasipsip ka sa gobernador, hindi na kita kayang gantihan. Zhang Yuanqing. Alam mo ba kung sino siya? Siya ay, ano ko ba kung sino siya? Sa paningin ko, pantay-pantay ang lahat. Kung sino ang gusto kong patayin, papatayin ko. Sino ang makakapigil sa akin? Hahaha, ang lakas talaga ng tiyuhin ko. Tiyuhin, tulungan mo kami. Gobernador, itatanong ko uli sa iyo. Pakakawalan mo ba sila o hindi? Pasensya, hindi ko kayang sumunod. Sige, mabuti. Ito ang War Eagle Medal, iginawad ng militar sa kuya ko. At sa pamangkin ko, parehong sila ngayon ay mga tauhan na ng militar. May lakas ka pa bang galawin sila? Ikaw, inaabuso mo ang iyong kapangyarihan. Inaabuso ko nga, ano naman? Ano ang magagawa mo? Pakawalan sila. Ay, Chu Yang. Akala mo ba makakatulong sa iyo ang pagsipsip sa gobernador? Narito pa rin naman ako, nakatayo ng maayos sa harap mo. Halika, kagatin mo ako. Hahaha, aking mahal. Ngayong bumalik na ang aming bunso. Ang paghamak na ginawa mo sa amin ay babayaran mo ng 100 bises. Hahaha, sumalungat ka sa pamilya Zhang? Guwapo. Ilang buhay ba ang meron ka para patayin? Tiyuhin. Yung babaeng nasa tabi niya, gusto ng pamangkin mo. Siya ang dapat maiwan. Chu Yang, patayin mo na lang siya. Jianming, halika, turuan kita. Bago mo patayin ang isang tao, dapat mo muna siyang pahirapan hanggang sa mawalan siya ng pag-asa. Kung gusto mo ang babaeng ito, dapat mo siyang pagsamantalahan sa harap niya. Malaman niya. Sa harap ng pamilya Zhang, siya ay isang taong walang kalaban-laban. Tumigil ka. Ganito ninyo inaapi si Academician Chu. Hindi ba kayo natatakot na lipulin ang buong pamilya Zhang? Traitor! Mamaya na kita awayin. Mga tao, arestuhin si Chu Yang. Sandali, bagamat wala na akong karapatang arestuhin ang mag-amang Zhang. Ngunit si Chief Engineer Chu ay isang akademiko. Hindi ba kayo natatakot na pagbantaan ng War God ang paghamak ninyo sa akademiko? Siya, ang gwapong akademiko, ay isang taksil lamang, isang espiya. Chu Yang, ano ang nangyayari? Mananagutan mo ang sinabi mo. Ang paglalagay ng maling paratang sa isang akademiko ay isang mabigat na krimen. Tinanggal ka na sa Academy of Sciences. Ano pa ang ipinagmamalaki mo? Ano? Tinanggal? Impossible. Nagsiyasat na ako. Si Chu Yang nga dati ay isang akademiko ng Academy of Sciences. Pero pagkatapos, tinanggal siya sa listahan. Lahat ito ay dahil sa kanya. Nagbenta ng bansa para sa sariling kapakanan. Gusto kong malaman paano ako nagbenta ng bansa. 3 araw ang nakalipas. Inimbita mo ang isang dayuhang profesor. Papunta sa Qianggu Tech Company. Nagplano kayo ng 3 araw. Totoo ba ito? Tama. Ang profesor na iyon ay isang espiya na ipinadala ng ibang bansa sa ating dakilang Chia. Espesya ito. Kanina pa itong si Chu Yang, akala mo kung sino ang matapang. Hindi ko inaasahan na siya pala ay isang espiya. Taksil na nagbenta ng bansa. General Zhang, patayin natin ang taksil na ito para sa kapakanan ng bayan. Impossible. Hindi ganoon si Chief Engineer Chu, Governor. Nadaya kanya. Nahuli na ng War God ang espiyang iyon. Malapit nang aminin ang lahat. Chu Yang, taksil ka. Anong masasabi mo ngayon? Ha! Nakakatawa kayo. Talagang nakakatawa kayo. Malapit ka nang mamatay, nakangiti ka pa? Ang dayuhang profesor na sinasabi mo, lumalaw lang sa akin dahil humahanga siya. Pagkatapos kong turuan siya, pinatulong ko siyang magturo kay King Sun ng ilang araw. Dahil lang dito, sinisiraan mo akong nagbenta ng bansa. Espesya siya ng ibang bansa. Ang tagal ninyong nag-usap. Baka naibenta mo na ang mga lihim ng dakilang Chia. Lagi mong sinasabi na malapit ka sa War God. Hindi ba niya sinabi sa'yo na ang dayuhang profesor na yon ay naging mamamayan na ng dakilang siya at malapit nang sumali sa Academy of Sciences para maglingkod sa dakilang siya? Katantaduhan, kung naging mamamayan siya ng dakilang Chia, paano ako hindi makakaalam? Mukhang hindi naman kayo gaanong close ni War God. Buisit ka. Hinahamak mo ako? Mga tauhan, hulihin ang taksil na ito. Tigilan ninyo. Zhang Yuanqing. Magdudusa ka sa katangahan mo. Ako ay nasa ilalim ng War God. Sino ang magpapadusa sa akin? Dinudumisan mo ang pangalan ng War God at ng dakilang siya. Tumigil ka sa kakausap. Sugod.
Dumating na ang War God. Mabuhay ang War God. Pagpupugay sa War God. Anak, hindi ka talaga mapapahinga. Ito, bakit nandito rin ang War God? Tito, hindi mo sinabing personal na darating ang War God. Kung alam lang namin, sasalubungin sana namin siya sa labas ng lungsod. Paano ko malalaman? Alam ko na, Tito. Tiyak na nakuha ng War God ang ilang impormasyon mula sa bibig ng espiyang iyon. Tapos, pumunta dito para hanapin si Chuyang. Malamang, ang War God, zero tolerance sa mga traitor. Chuyang, nandito na ang War God ngayon, wala kang takas. Hahaha, traitor, ano pa ang sasabihin mo ngayon? Hintayin mo na lang ang parusa, War God. Bakit kayo pa ang personal na pumunta? Ayang-kaya ko, tong maliit na problema. Lutasin si Chuyang. Anong kasalanan niya? Traitor, yung dayuhang professor. Huli na ninyo. Patunay na traitor si Chuyang, di ba? Gago. Sir, sinasabi mong traitor si Chuyang? Kahit ako pa ang mag-traitor, di siya mag-traitor. Siya, walang kwenta. Sir, Hindi ko inaasahan na isang overseer lang sa ilalim ni Kinglong. Ay ganito pala kalakas ang loob. Ngayon ko lang naintindihan ang katayuan ng War God. wag mo nang pagtripan ang kuya mo. Naiintindihan ko na ang ginawa ng mga ito. Sabihin mo na lang kung paano sila parurusahan. Nakala ko na. Hindi siya pagkain sa siya. Ang bagay na ito. Ipagkakatiwala ko sa inyo, Governor, para kayong gumawa. Chief Engineer Chu, lilitisin ko ang mga basurang ito. Walang palampas. Tara, dalhin ninyo ang mag-amang ito. Anong gagawin natin? Tio-san? Tio-san, Kuya Kinglong. Tungkol naman kay Zhang Yuanqing. Bilang tagapagtanggol ng pamilya Zhang, gaano kalaki ang kanyang partisipasyon dapat bigyan ng militar? Ang paliwanag sa mga mamamayan ng Yun City. may ganoong klaseng basura sa ilalim ko. Kasalanan ko. Zhang Yuanqing, sir, aminin mo ba? War God, kahit na ako ang nag-akusa kay Academician Chu, galing naman yon sa pagmamahal sa bansa. Sir, ipagpaumanhin ninyo ako, pagmamahal sa bansa. Kanina, pantay-pantay daw, pwedeng patayin kung sino gusto. Bakit ngayon nagmamakaawa ka na? Kanina, sinusulan mo pa si Zhang Qianming. Nasaktan ako ng malupit, mabilis mong nakalimutan yon. War God, kahit na Academician si Chuyang, sumusunod ako sa inyo ng matagal, kahit papano may naitulong. Ipagpaumanhin ninyo ako, sir. Hindi Academician si Chuyang. Tingnan mo, na-dismiss nga siya sa Academy of Sciences. Sabi ko, traitor siya, pero hindi naman dapat siya mamatay dahil doon. Si Chuyang ang liwanag ng agham ng ating Griatia. Traitor? Ha? Impossible yan, sir. Hindi naman siya Academician. Paano siya magiging liwanag ng agham? Hindi si Chuyang Academician. Dahil ang titulong Academician ay hindi nakarapat-dapat sa kanyang mga nagawa. Nang isa lang, itinayo ni Chuyang ang Griatia bilang pinakamakapangyarihan sa mundo. Sa kanyang kontribusyon, liwanag ng agham, ang karapat-dapat na titulo para kay Chuyang. Impossible. Bata pa lang siya. Paano siya maging liwanag ng agham? Liwanag ng agham? Kuya. Hindi ba sabi mo kilala mo ang liwanag ng agham? Totoo ba talaga to? Hindi, kuya. Ako'y tumatanggap lang ng mga order mula kay War God para sa mga matagumpay na proyekto ng liwanag ng agham. Hindi ko pa siya nakikita. Kuya. AME. Sinabi ko na sa inyo, kapag inaway niyo si Academician Chu, naghahanap kayo ng gulo. Kuya, tulungan mo naman kami. Talagang hindi namin alam na siya pala ang liwanag ng agham. Pinahiyan niyo ng paulit-ulit si Academician Chu. Huli na ang lahat. Dalhin niyo sila. Kuya, pakiusap, tulungan mo kami. Kuya. Sir, patawarin niyo kami. Diyos ko, Chuyang, ikaw talaga ang liwanag ng agham. Panaginip lang ba ito? Noong kinuha ako ng estado, nag-aral ako ng husto sa loob ng 3 taon. Sa wakas, natuklasan ko ang teknolohiya ng controlled nuclear fusion. Kaya't sa 3 taong iyon, hindi ako nakapasok sa eskwelahan. Pasensya na, Chuyang. Mali ako sa'yo sa mga nakaraang taon. Mabuhay ang liwanag ng agham. Tumayo kayo. Sinabi ko, pamumunuan ko ang Strong Nation Tech para lumago. At maging pinakamagaling sa industriya. At ipinapangako ko, hindi ko abusuhin ang aking kapangyarihan bilang liwanag ng agham. Kaya kung gusto niyong makipagtulungan sa aming kumpanya,
Hindi ko kayo pipilitin. Gusto ko. King Xu. Nangako ako sa'yo, hindi na kita pahihirapan. Ngayon, natupad ko na yon. Chuyang, sa mga nakaraang taon, marami ka sigurong pinagdaanan. Chuyang, ano ang balak mong gawin mo? Hindi ba? Balak mo talagang manatili na lang sa Yunsheng City? Dahil ako na ang pumalit sa kumpanya, kailangan kong gumawa ng mga magagandang resulta. Kapag naging maayos na ang takbo ng kumpanya, ibibigay ko na ang kumpanya. Kay King Xu na pamahalaan. At the same time, posibleng pumunta rin ako ng Kyoto. Para patuloy na mag-ambag sa industriya ng teknolohiya ng Daxia. Hahaha, mabuti, iyan ang gusto kong marinig mula sa iyo. Hahaha, Kailangan mong bumalik at sabihin sa pinuno. Bagaman nakagawa na ako ng kontroladong nuclear fusion para sa Daxia, ang pinakamatibay na kuta, ay laging nasisira mula sa loob. naiintindihan ko ang ibig mong sabihin. Itong mga mayamang angkan na ito, pinapahirapan nila ang mga ordinaryong mamamayan at labis na nakakapinsala. Nagsimula na ang pinuno na ayusin ang problemang ito. Okay, magsikap tayong magkasama.